Hello, Mr. Adrian Rodarte. Hello to you. Thank you. Thank you. Thank you for the love of Damsak. Thank you, Mr. Adrian. What's this? Need to. Okay. So thank you so much. I talked to Filipinas with this black. Oh really? How is she doing? Is she okay? Mr. Adrian, is she okay? Okay. She's better. Okay, that's good. That's good to hear that, Mr. Adrian Rodarte, that she's better. Yes. Anyway, that's good to hear that our friend is feeling okay right now. So maybe she can do her live streaming tonight. Okay. She will try to do live stream. Okay. Okay. That's good. So that we can know. Hello to you, Abu Dhabi. Yes, Mr. Adrian. That's Abu Dhabi YouTube Superman. Thank you. Ayan. Abu Dhabi YouTube is a monetized channel. Ayan. So thank you so much for always be here on my live stream. Thank you. Thank you, guys. Okay, so I just start as early. It's anyway, that's 5 minutes before 8 o'clock, so it's okay. So thank you, Mr. Adrian Rodarte, for your information regarding our friend, Filipina Swedish blog. Okay, thank you so much. So we're just waiting for the others to come over. Shout out to you, Abu Dhabi YouTube. Yes, Abu Dhabi YouTube is already monetized channel. Hello to you, Richard Tiger, the storyteller. Hello to you, Mr. Richard. Thank you for the love of Tamsak, Mr. Richard Tiger, the storyteller. And guys, if you are not yet connected to Richard Tiger, the storyteller, kindly be connected to Richard Tiger, the storyteller. So are you a monetized channel already? Yeah, she is. I remember. Si Cici Richard Tiger, the storyteller. Ayan. So monetize po ang channel niya. So don't forget, guys, if you're going to visit the channel, which is a monetized channel, don't skip the ads. Okay, guys? So thank you again, CC Richard Tiger, the storyteller, for coming on my live stream. Thank you. Maraming salamat. Ayan. So, ayan. Salamat ho, sis. You are always welcome. So, na-miss kita, sis. It's been almost nag-stop ako ng mag-live stream for almost magto 2 weeks. Then nagbalik ako last I think that's Friday. Yeah, na-miss kita. Thank you po. Maraming salamat sa support as always. Thank you. Mr. Adrian Rodarte is all the way from Texas, USA. So, baguhan lang siya. He is in grade 2 already. Si Mr. Adrian Rodarte. Ayan. I miss you to Sisi. Yes. Mangisda na naman ako mamaya pag kinaya pa ng powers. Mangingisda tayo kasi si Mr. Richard Tiger, the storyteller, is all doing her live stream every day. So we have to support also Miss Richard Tiger, the storyteller. Okay, so shout out to my 3 million viewers. Thank you so much. Abu Dhabi YouTube, also a monetized
channel. Ayan, so monetize din po ang channel ni Abu Dhabi YouTube. Ayan, so guys, thank you so much for coming. Maraming salamat. Ayan, so guys, start lang ni host. Sana dumami tayo ngayong gabi. Diba? Para marami tayo makapangisda. Okay? Sige, hantay-hantay natin ng iba guys. So, Mr. Adrian Rodarte, if you are not yet connected to Miss Richard Tiger the Storyteller, kindly be connected also to her. Thank you so much. But Mr. Adrian Rodarte, I think he's at work. Okay, so we are now 5 million viewers. Thank you so much. Ayan, 2 million thumbs up of love. Ayan, thank you guys. Maraming salamat. Ayan, mapadami tayong tao. Sana dumami The Oracle Channel. Hello to you, The Oracle Channel. Shout out hosts and everyone. Yes, guys. If you are not yet connected to the Oracle channel, kindly be connected. So, 169. So, we need ilan? 70, 31. So, guys, kindly do me a favor to support the Oracle channel also. The Oracle channel is in grade 1 and hopefully we can make it for her road to grade 2. He is now 169. Okay? So, the more the merrier. Kung dadami tayo ngayon, we can make it that the Oracle channel will be on his road to grade 2. Okay? So, shout out from Richard Tiger the Storyteller, the Oracle Channel. Hello. Ayan. So, the Oracle Channel, if you are not yet connected to Miss Richard Tiger the Storyteller, she is a monetized channel. So, if you're going to visit the channel of Miss Richard Tiger the Storyteller, kindly don't skip the ads. Okay, guys? Okay, so Mr. Adrian Rodarte, watching you, special shout out. Yes, Mr. Adrian Rodarte, are you still here? Mr. Adrian Rodarte cannot understand Tagalog, so from time to time we gonna have to speak in English. So Mr. Adrian is all the way from Texas, USA. Okay, so thank you guys for coming. The Oracle Channel, sino gusto ng isda sa akin, magparamdam lang. Ayan. So, nandyan po si Abu Dhabi YouTube, Mr. Adrian Rodarte, The Oracle Channel, and Miss Richard, Mr. Richard Tiger the Storyteller, and Abu Dhabi YouTube. Ayan. From Miss Richard Tiger the Storyteller, the Oracle Channel, watching your expert advice and updates on coronavirus 19. Ayan. Diba? May mga corona. Ayan. Saglit lang guys ha. Send ko na lang sa'yo. Ayan. So, thank you so much, guys. So, we are now 2 million viewers. Thank you so much. Okay. Okay. Do not use English term. Sinluluwaiti ay malalaman. Okay. So, ako na lang ang magsasabi, the Oracle channel. We know that. Okay. So, thank you for reminding us. Thank you so much. Bawal ang term, yes naman. The Oracle channel, yes, we know that ganyan. Is the atamsak lang? Yes, of course. We know it already also. Then, we share
we are learning to each other, guys. So don't use any words which are not acceptable to lolo kasi para hindi tayo mapalo niya, di ba? So this is it. Isdaan na, dikita na tayo, guys. Kung sino pang mga hindi nyo diyan kadikit, padikit. Ayan, the Oracle Channel, watching your expert advice and update on COVID-19. Ayan. Bawal ang term na sa... Yes, it is. Bawal talaga po yan. Kasi alam yan ni Lolo. Okay? Saka bakas pag-visit kayo ng video. Yes naman po. Tamang nood, tamang bakas, at tamang topic lang tayo. Huwag mag-iwan ng buntot. Mag-komento tayo base sa movie na napanood natin. Bawal yung, hey, new subscriber here. Hello, padikit naman. Hello, pabalik naman. Tapos na ako. Alam mo nang gawin mo, no? That's not the proper way on how to comment. Those which is you play the movie. So you have to comment based on the movie that you are watching, okay? Saka mag-iwan ng bakas pag nag-visit. Oo naman. As always man, ang iba kasi, pag baguhan pa, we need to educate kung ano talaga yung proper way, okay? So, okay guys, shout out to everyone. Saglit ha, i-reply ko lang tong aking, importante ito. Okay, so ayan, shout out. Thank you for the love of thumbs up na 3 milyon. Maraming salamat. Thank you also to my 3 million viewers. Thank you guys. Okay, so dahil kasi simula lang natin and hopefully dadami tayo ngayong gabi. Ayan, the Oracle Channel, sa comment iwasan ang pabalik thumbs up sa LS lang pwede yun. Kaya nga. Oo. Oracle Channel is in grade 1. So, 169. 169 si Oracle Channel. Ayan. So, at least kami, madali lang naman ang banana actually. Pero yung madugo-dugo talaga is WH. Ayan. So, kami malayo-layo pa, pero laban lang. Laban lang. Just do the right thing, guys. Okay, and follow the rules and regulation ni Lolo Whitey. Ayan, so thank you so much. So, the Oracle Channel, taga saan ka? Ayan, kahapon 37 lang ako. Okay. Madali nga, madali, kayang-kaya mo yan kunin within a month. Wala ngang months. Basta, huwag ka lang mapapalo ni Lolo. Basta titingnan mo lang, pag nangisda ka, at okay naman ang balik, talagang give and take, talagang pag dinikitan mo, ididikit sa'yo pabalik, it's okay. Hanggang kailan, hanggang saan nagkamangisda, pero pag nasubrahan at walang magbalik sa'yo, wala din. Papaluin ka talaga ni Lolo. Basta 70 ang allowed every day. Okay guys, so yun na lang natin yan. Okay, so laging yun na lang natin yan. Titingnan na lang natin ang ating pangingisda. Ayan, dito lang ako host, preparing for breakfast. Yes po, Miss Richard. Thank you, Sisi. Take your time po. Thank you so much sa support. Maraming salamat. Si Mr. Adrian Rodarte, guys, kung napuntahan nyo siya or naunahan nyo, mamaya po yung nagsusukli kasi nasa trabaho pa yan. Kanina kasi nag-attend siya ng live stream ko din. Nagla-live stream ako ng 2 p.m. in the afternoon, then 8 p.m. in the evening. Oh, Mr. Adrian is still para nandito. So,
Oh, okay. Si Mr. Adrian is in the house. Yes, thank you, Mr. Adrian. I'm just reminding everyone that if they are going to visit you, uh, thumbs up ng isa sa host. Yes, thank you. Maraming salamat, The Oracle Channel. So, The Oracle Channel is from Pasig City. Ayan, so taga Pasig. And I am a proud Bicolana, but I'm staying in Baguio City. Ayan. Nasa Baguio City na po ako ngayon dahil yung napangasawa ko taga dito. So, kaya kailangan migrate. But then, during summer, ayan, may mga celebration na umuwi talaga ako twice a year sa Bicol. Ayan, guys. Kaya pag mapunta kayo ng pag may bala kayong pumunta ng Baguio, magparamdam kayo, guys. We can collaborate. Again, mag-collaboration tayo. Diba masaya naman yun diba? Yung nakikipag-collab ka rin sa ibang YouTuber. Ayan, so thank you so much, guys. Ayan, ano-ano pa tayo. Maaga-aga pa tayo, kaya ganito pa lang ang tao. Then sana dumami talaga ang tao ngayong gabi. Diba? So, always be positive, guys. And spread the love that lasts a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. Ayan. Kaya pa habang buhay ang YT, magsasama tayo. Kaya pag nagbigay kayo ng pagmamahal, yung panghabang buhay na rin ang YT na makasupport sa atin, bawat isa sa atin. Okay? So, thank you guys. Maraming salamat. Ayan, mag-antay-antay pa tayo. Then, kung naisda nyo na yan, basta 15 minutes, you stay on my live stream for 15 minutes. And you are also allowed to go those who are doing their live streaming para makaisda kayo. Kasi kay host naman walang problema. Basta you have to stay 15 minutes para pasok naman po sa host yung WH natin. Ayan. So, sana The Oracle Channel, sooner or later, makagraduate ka na din po. Kasi masipag ka kung ilang days, ano ka lang ngayon, di ba, masipag ka mangisda, saglit na lang para makagraduate ka din. Ma-open na ni Lulu yung pag-live mo. Kasi pag naka-direct ka sa YouTube na nagla-live stream, malaki ang bigay. Malaki ang bigay ng WH. So, kaya ito lang yung pag-asa natin para tumaas din ang ating makadagdag dun sa mga nagpi-play ng videos natin. Tapos plus yung live streaming natin, di malaki-laki, di ba? So ako nga live ako ng todo-todo ng lang 1 month. Tapos yun na, malaki-laki na din ang WH ko. So ayan guys. Thank you. So, hopefully, nandito ang mga friends ko. So, mamaya nandito na din yun. Magpupuntahan sila. Kasi, siyempre, dinner time. Baka nag-dinner. Okay. So, ayan. So, we are now 4. So, we are now 4 million. Ayan. So, 4 million viewers and 3 million thumbs up of love. Thank you so much. Maraming salamat sa inyo, guys. Ayan. So, then, still in the house, Mr. Adrian Rodarte. Ayan. Thank you so much for always staying on my live stream. Ayan. 2 beses na ako nagla-live. Okay. Adrian Rodarte from the Oracle. Adrian Rodarte, I'm done with you. Ayan. So, Mr. Adrian Rodarte, the Oracle channel is already done to your channel. Ayan. So, mag-ano siya. So, Mr. Adrian,
So kindly check. The Oracle channel is already done to you from Mr. Adrian Rodarte. Thank you. Ayan. So, very legit din naman si Mr. Adrian. No worries to her. You know what to do. Yes, of course. Grade 2 na yan eh. Grade 2 na din si Mr. Adrian. Nag-start yan sa amin ni Filipina Swedish Vlog. Nag-start si Mr. Adrian. Sa akin, napunta siya sa akin. Ang banana niya yung 5. Pero ngayon grade 2 na siya. So, masipag din naman siya mangisda, guys. Si Mr. Adrian Rodarte. And he is a very supportive friend of us. Sis Filipina Swedish Vlog from Norway. Then Mr. Adrian Rodarte is all the way from Texas, USA. Ayan. So thank you guys. So we are now 4 million viewers and 3 million thumbs up of love. Thank you guys sa mga pa-thumbs up nyo dyan. So, ayan. Dito tayo ngayon. Ayan. 3 million. So, ayan. So, guys, you are allowed to fish somewhere na gagawa din ng kanya ng live stream, but you have to stay 15 minutes, okay? Para, then 15 minutes doon, pag nakaisda ka, balik ka sa akin. Oh, no worries for that. Nandito naman lahat kayo, di ba? So, thank you. Okay, so big shout out to Miss Richard Tiger, the storyteller. Ayan. Si Ma'am Richard Tiger, the storyteller. Shout out also to the Oracle channel. Thank you for visiting me first time on my live stream. And a big shout out to Mr. Adrian Rodarte. Thank you, my friend. And the Abu Dhabi YouTube also is in the house. So, naka-video lang ito kasi syempre sa kanila. Sabi ko nga, lagi kong sinasabi na we have to understand those OFWs na vloggers. Kasi iba yung oras natin. Nagkataon lang minsan kung nasa Hong Kong siya or Singapore, same ang time natin. So, may time sila na isda-isda, di ba? While on live streaming. But, in case na hindi, we have to understand. We have to learn how to wait and be patient. Okay, guys? Ayan. So, still, we are 4 million viewers and 3 million thumbs up of love. Thank you, guys. Maraming salamat. Ayan. So, antay-antay natin na dumating yung iba para makarami kayo ng isda. Ayan. So, thank you talaga. Pag-usapan natin ang WH ko ngayon. Nasa 1,000 plus na. Pero, siyempre, malayo-layo pa kasi 4,000 ang kailangan. Ayan. So, ayan. Mr. Adrian Rodarte. You know what to do. So, we need to be patient, guys. Minsan kasi, the more namin na, ang iba kasi dati, naranasan nyo na ba yung may Yahoo! Sabi ni Mr. Adrian Rodarte. Ayan, yes daw. Alam niya ang gagawin niya. Ayan, so Mr. Adrian Rodarte, thank you talaga. You're always saying thank you because you're so supportive to us. Like go ahead, Filipina Swedish Vlog. Yeah, thank you, Mr. Adrian. Thank you sa inyo. Yeah, so we are now 4 million viewers and 3 million thumbs up of love. Thank you, guys. So we are waiting for the others so that you can fish. Fish and fish and fish. Go fishing. Ayan. Amy Gob! 8 pass na, wala akong notification. Oh, talaga.
Hindi ba nag-notify, Ate Emmy? Okay, the Oracle channel, kindly be connected to Ate Emmy Gob. Ayan. Ate Emmy Gob is just starting her channel, guys. So, kindly pa-support naman ako kay Ate Emmy Gob. Okay? The Oracle channel, Richard Tiger, I'm done with you. Yes, it is. Nagpe-prepare lang daw siya ng breakfast. So later on, magbabalik niya. Still to monetize ang channel ni Richard Tiger, the storyteller. Okay, the Oracle channel, we have also Ate Emmy Gob. Paki-connect din po sa kanya. Ayan, magpalitan kayo ng ng connection nyo. 'Di ba? Negative and positive. Positive. Ayan. So, mag-connect tayo para dumami kayo, dumagka-banana. At gusto ko na rin kayong makita on your lives, doing live streaming, okay? So, shout out to everyone. We have 4 million viewers and 3 million thumbs up of love, okay? So, Ate Emmy Gob, ayan, kumusta ang banana mo kanina, Ate Emmy? Ayan, nadagdagan kanina si Ate Emmy eh. Ayan. Then the Oracle Charm. Hello to you. Okay, nandyan si Miss Emmy Gold. Okay, so if you are not yet connected to her, be connected, guys. Okay, so Mr. Adrian, are you still Are you already connected to Miss Emmy Gold? If not, kindly check her channel and be connected also. She is my kababayan. we are kindly be connected, Mr. Adrian Rodarte, to Ate Emmy. We are neighbor in our province. Yeah, and we are also good friends. So kindly be connected also to Ate Emmy to support for her banana. She is already 16. She has 16 bananas. She just starting her channel, Mr. Adrian. Okay guys, big shout out to my 5 million viewers. Thank you so much. Okay, sana dumami tayo ngayon. Sa dami ng nagda-live stream ngayon, sana dumami tayo, di ba? So ayan, so malamig na. I need to wear my jacket. So thank you guys. I need to wear my jacket because it's too cold. Not yet, sabi ni Mr. Adrian. So he is not yet connected to Ate Emmy. Ayan. From the Oracle channel, Emmy Gob, I'm done with you. Yes, ayan. So Ate Emmy, the Oracle channel is already done to you. Ayan, ang lamig. Ayan. So we are now 5 million viewers, 3 million thumbs up of love. Okay, guys. Kindly check their channel, each and every one of you. If you found that you are not yet connected to each other, be connected. Okay, so let's grow, and be positive. Ayan. Bababos. Okay. So this is it. We have to share our love. Share our love, guys. Yan, shout out to you, Ate Emmy. Are you still there? The Oracle channel is already done to you. Ayan. The Oracle channel, si Ate Emmy po is ano lang kasi siya sa province kasi. Nag-load lang kasi siya ng kanyang para makagamit siya ng YouTube niya for 1 month. So, naka-cellphone lang siya. Siguro, nililista niya yung gaya sa akin. Pag may mga pag may mga gusto akong
Ayan. Dami. Dami lista. Oh. Kasi, pag nagla-livestream ka, lalo pag naka-direct ka sa naka-direct ka sa YouTube studio, kahit hindi mo sila friend, pag nakita naka-livestream ka, pumupunta. So, nililista ko yun. Ayan. So, ayan. So, shout out ng bongga to my 5 million viewers. Okay, shout out to the Oracle channel. Big shout out to Mr. Adrian Rodarte. And a shout out and a welcome to you, Ate Emmy Gob. Ayan. Bonggang welcome to Sisi. Sisi. Ayan. Richard Tiger the Storyteller. Shout out to Abu Dhabi YouTube. Ayan. So, thank you guys. Thank you, Mr. Oracle Channel. Ayan, si Ate Emmy. Nakita na ang mo, Mr. Oracle Channel. So, big shout out to everyone. Let's go, let's grow, and be positive, okay? So, this is it. This is it, okay? Okay. So, sino pa? Si Ate Jen wala pa. Siguro hindi nag-notify. Kaya wala. I-share ko muna itong live ko. Thank you, Mr. Oracle Channel from Ate Emmy. Okay. So, thank you guys. I-message ko si ate. Okay. Ayan. So, shinare ko yung live streaming natin. Parang ako, walang notification. I-bell mo ako, Ate Emmy. Naka-bell ba ako? Yung notification bell, di ba pag sinubscribe mo ako, may notification bell. Yun. Okay, so we are now 4 million. Thank you. Richard the Storyteller is in the house. So, ano lang to na, kanyang breakfast. The Oracle Channel is in the house. And Mr. Adrian Rodarte. Ayan, nag-reply na si ate. Si Ate Jen, papasok na siya. Ayan, so thank you so much. Ayan, papasok si ate, papasok si Ate Jen. Papunta na si Ate Jen. So, shout out, ayan, Kuya Jay's Vlog. Good PM, Mama Jen. Ayan na. So, the Oracle Channel, if you are not yet connected to Mama Jen, kindly be connected. Check ko lang po later. Yes, Ate Emmy. Ayan. Sabi ni from Kuya J Vlog. Hello to you, Kuya J. Kumusta? Guys, may upload pa ako basic tutorial videos editing. Please pakibisita po. Maraming salamat. God bless us all. Hi, Ma'am Ho. See you to you, Kuya J. Thank you. Guys, may upload ako basic. Ayan, guys. Si Kuya Jay's Vlog has a new upload movie. Kindly visit also the channel of Kuya Jay's Vlog. How's your channel, Kuya Jay? Wow, Kuya Jay. 880 at this moment, si Kuya Jay. Kuya Jay, should I say advance congratulations to you? You are getting nearer for your graduation. Ayan. Yan yung mga mga nagsimula sa live streaming ko na mga viewers ko, sina Kuya Jay. So, Kuya Jay, ang galing-galing mo. Ayan, natutuwa ako para sa'yo.
Ayan, dahil ang iyong ano ay nagbunga na. Video editing, please bisita po. Maraming salamat. Yes, Kuya Jay, mamaya ay ano ko yun, video editing ni Kuya Jay. Ayan, Kuya Jay Vlog. Kuya Jay. Ayan, so video editing ang kanyang new movie. Ayan. Okay, so binaba ni Kuya Jay ang kanyang ilang minutes ba yun, Kuya Jay, na movie mo? Yan po, ma'am. Okay, sige. Mamaya, Kuya Jay, ha? Ayan. So, ano ko nakita mamaya. Okay, sige, Kuya Jay. Mamaya ko ipi-play ano po pagkatapos natin. Sinulat ko lang ang ano mo. Okay, so thank you so much. 880, guys. Mama Jen, Kuya Jay Dan. Ayan. So, guys, huwag tayong magmadali ha. Just choose the shortest video na nasa channel nila. Yun ang panoodin natin ha. Full watch. Kasi baka bukas, pagising nyo, dinikit nyo nga. Pero bukas, nalaglag din ang banana. So, ingat-ingat lang, new YouTubers. Please. Pumili kayo sa mga video na yung pinaka-maiksi. Mostly ng pinaka-shortest video nila, intro. May mga intro sila. Kasi ako may intro ako. It's for about 4 seconds lang sa akin yata. Or 6 seconds. So, something like that. So, we have to full watch. Pag nabuo nyo na, comment. Then, push the red button. Okay? So, thank you, thank you. Opo, sige po, salamat po, ma'am. Yes, you are always welcome, Kuya Jay. Sige, pupuntahan na din kita. Ayan, sige po. Mama, puntahan na din kita. Ayan, Mama Jean, pupuntahan ka na ni Kuya Jay's vlog. Okay, di ba? Kasi para pag dumikit tayo, hindi lang for the bananas, but also for the WH na naiipon sa mga channel nyo. So, be sure that you are going to full watch before going to comment and push the red button. Okay, guys? Just as some friendly reminders, just do the right thing, follow the rules and regulation, okay? So, Kuya Jay's in the house. Richard Tiger, the storyteller, still in the house. Naka-BG lang po siya dahil umaga pa lang sa bansa nila. Ayan. Also, Mr. Adrian Rodarte still in the house. Okay, so icebreaker natin si Mr. Adrian Rodarte. Okay, big shout out also to the Oracle channel from Pasig City. Ayan, si the Oracle channel, Abu Dhabi YouTube. Ayan, nandyan siya. So, we have 2 monetized channel in the house. That's Abu Dhabi YouTube and Richard Tiger, the storyteller. Okay, so if you're going to visit their channel, kindly please don't skip the ads. Okay, guys? Understood. Okay. Understood. Okay? Ayan, the Oracle channel. Hello to you. Ayan, guys. If you are not yet connected kay the Oracle channel, he is also a new YouTuber. Nasa grade 1 na siya, guys. So, pag dumami tayo ngayon, hopefully, he would be graduate for a road to grade 2. Okay, guys? So, big shout out to my 5 million viewers and a 4 million love of thumbsacks. Ayan. Richard Tiger, the storyteller. Hello lang ako, host. Her lang ako, host. Yes, yes, Sisi. Okay lang po. Take your time. Sina-shoutout lang po kita para maano yung channel na magpunta sa inyo kasi para i-check nila. So, from time to time, I have to shout out your channel, guys. Take your time lang, Sisi Tiger. Richard Tiger, the storyteller. Go ka lang po dyan. Hair lang naman si host. Sige ka lang dyan. Okay? So, take your breakfast para may lakas. Ayan.
From Sisi Richard Tiger, the storyteller, Kuya Jay's vlog, kumusta? Ayan si Kuya Jay, Sisi, 880 na siya. Diba? Hindi natin inaasahan 880 na siya. Ang bilis. Okay guys, so thank you so much. Maraming salamat. Ayan. So again, thank you for coming to my live stream guys. My pleasure na nandito kayo. Ayan, wow, sabi ni Mama Jen. Yes, Mama Jen. Nag-start si Kuya Jay as in same lang sa inyo. But sinipagan talaga niya kaya nandito tayo ngayon. Ayan, so hindi ko makita na. Are you still there guys? Okay. Kahit wala na ako. Ayan, so bakit anong nangyayari dito sa telepono, hindi ko makita kayo. Okay? So that's it. Okay guys, let's go, let's grow and be positive. Ayan. So thank you for my 4 million viewers and the 4 million thumbs up of love. Ayan. So Mama Jen and Ate Emmy, hataw lang tayo. Basta isipin nyo lang na kung halimbawa nangisda kayo at ang bumalik ay wala pa sa kalahati sa inisda nyo. Halimbawa, nangisda ka ng 40, ang bumalik lang sa iyo ay 10. Ano na, hinay-hinay lang tayo ha. Kasi pag nasubrahan kayo sa pangingisda, namamalo si Lolo. Diba? Baka mapalo kayo like other vloggers na napalo dahil sa sobrang pangingisda. So, just take it easy. Enjoy doing the whitey world and be positive just for our dreams, okay? Lahat tayo may pangarap, lahat tayo may misyon, at lahat tayo may vision sa buhay. Ano ang gagawin mo pag sumendo ka sa YouTube, okay? So, ayan tayo guys di ba? Be positive, laban lang. Sabi nga, di ba ni kanina ni Dams Channel. Ayan, si Dams Channel, di ba? Sabi niya, laban lang. Ayan. Kaya lalaban tayo sa hamon ng buhay. Ayan, guys. Thank you ng marami. Ayan. Big shout out ulit sa inyong lahat na nandito. Ayan, mag-isdaan kayo, guys. So, start natin. So, it's about 40 minutes ago. Then hopefully we can have some more, okay, na magdadalaw sa ating the more na humahaba ang live stream natin, the more naman na dumadami ang kasi sabay-sabay na nagla-live stream ngayon yung mga nakagraduate na, lalo na yung mga kagaya ko na nakagraduate na. Siyempre, hinahataw ng live stream at sabay upload ng mga movies para kami ay ma-monetize. So, ganun din ang gawin ninyo guys. Padamihin nyo ng padamihin ang mga videos nyo. Basta wala kayong bina-violate regarding dun sa video nyo na i-upload nyo, it's okay. Okay guys? And watch out din, pag may nagbi-video kayo, yung mga videos nyo ay may mga tugtog, baka mamaya na-copyright kayo. Ayan, i-watch out din ninyo yan. Baka may copyright yung tugtog, claim ng claim ng may-ari ng kanta. So, ibig sabihin, dalawa kayong kikita once na na-monetize kayo. Pero mayroon namang paraan paano maano yan. Kailangan natin, i-mute na lang natin yan. Okay, so big shout out to my 6 million viewers, 5 million thumbs up of love. Ayan guys. So, big shout out to you at Mama Jen. Ayan si Mama Jen. Ayun, 25 ka na Ate Jen. Yeah, yes you. Makaka-50 ka yata ngayon Ate Jen. O, di ba? Ay, graduate ka sa kinder. Bubunin mo na yung road to grade 1 mo. O, di ba? Benga. So, go lang tayo. Maging positibo lang tayo, okay? The Oracle Channel, Mama Jen, I'm done with you, okay? So, the Oracle Channel is already done to your channel, Mama Jen. Ayan. Yay, thanks God. Hey. Yes, it is. That's the way it is. Mama Jen.
'Di ba nakakatuwa, na may ano ka na 50, kung makaka-50 ka ngayon, sana hopefully dumami tayo guys. Para ako talaga itutudo ko 'to, wala na tayong gagawin, gabi na eh, 'di ba? So, maaga pa naman para bukas, kaya tuloy lang tayo. Okay? So, ayan. Yay, thanks God. Hehehe, sabi ni Mama Jen. Yes, it is. Sabi ko sa kanya, that's the way it is. Just enjoy. Enjoy lang natin ang ano. Don't take it seriously. But just enjoy it doing the whitey world. Kasi minsan, the more na siniseryoso mo, the more naman na bumabagal. So, you have to enjoy it. I-enjoy mo lang. Then, umaandar siya ng smooth. Oh, one of these days, makita mo na lang, nangalahati ka na sa 1,000 na hinihingi ni Luluwaiti, Mama Jen. Likewise with, si Ate Emmy, where is Ate Emmy? Ate Emmy Gob, ayan, si Ate Emmy Gob, 16 na siya, ayan, di ba? Noon, 2 lang yan, ngayon, 16 na. Okay, so thanks God. Ayan, so we are now 5 million. So, nangingisda pang guys. Basta guys, you are allowed to go fishing and some other YouTubers that they are doing their live streaming. But you have to stay 15 minutes on my live stream. Okay? Bago kayo lalabas at mangisda kayo sa iba. Okay? Shout out to you, Mr. Adrian Rodarte. Are you still here? Okay, Mr. Adrian Rodarte. Ayan. So, if you are not yet connected also to Mr. Adrian Rodarte, kindly be connected. And CC Richard Tiger the Storyteller is a monetized channel, guys. So, if you're going to visit her channel, kindly don't skip the ads, okay? So, no comment of emojis, numbers, caps locks, and emojis, caps locks, and numbers. Okay, pag mag-comment kayo, make it in a simple sentence. Diba? Not in a single word, but a simple sentence. Okay? Tsaka pag numbers, write down in a word, not in a numerical number. Okay? So, big shout out to my 5 million viewers. 5 million love of Tansa. Thank you so much, guys. So, let's go, and be positive. Ayan. So, maging positibo lang tayo, di ba? One of these days, mag-monetize tayong lahat. Ayan. Sinong hindi, ang ayaw nang ma-monetize, no, di ba? Pag na-money ka na, ang aanuhin mo naman, buuhin, yung $100 naman na hinihingi ni Luluwaiti. Ayan. Tapos madadagdagan pag mayroong mga viewers na nagsusuper chat sa atin. Yan yung kagandahan. Okay. So, kumusta kayo dyan, guys? Are you still there? Are you awake? Yes, yo! Okay, yes, yo. Ayan, Ate Emmy. Yahoo! Ayan, so we are now 4 million viewers. Thank you. Daghang salamat, gid. Ayan. So, magtulungan lang tayo, guys. Ayan, magtulungan lang tayo. Matatapos din natin to. Mga kailan-kailan lang itapos natin to, di ba? Hanggang monetization. Tapos pag lahat na tayo sumisweldo, pag text ng isa na, uy, kayo dito, mag-collaboration din tayo. Bound to Cebu, ayan, punta tayo dun sa Malapascua Exotic Resort. Ayan, pupunta tayo doon. Anyway, that's one of my bucket list. So we're going to Cebu. Okay. So guys, are still there? Mag-isda na kayo. Magsalita na kayo. Magparamdam kayo sa comment. Ayan, sige lang. Take your time. Maaga pa tayo.
Ayan, si Ate Emmy. Okay ba ang line ng internet mo, Ate Emmy? Okay guys, maraming salamat. Thank you. Thank you talaga sa support ninyo. As always naman, nasuporta kayo sa akin. Kuya Jay's Vlog, are you still there? Si Kuya Jay's Vlog. Kuya Jay's Vlog, natutuwa kay Kuya Jay. Madali na siya makapag-graduate. So, 120, 880, 889, oo, 100, ano na lang siya, 120 na lang kailangan niya. So, pag 900 na yun, ipapunta ko siya kay Alias TV para mag-graduate na siya. Okay, so pag nag-graduate kayo, bagong graduate kayo, huwag kayong mangisda. BG-BG lang kayo. Shout out lang kayo. Huwag kayo. Pwede kang dikitan, pero hindi ka pwedeng mangisda. Kasi baka malaglag yung banana mo. Ayan, pero pag organic, konti lang ang nilalaglag ni Lolo dyan. Ako nga, nung graduate, sunubrahan ako ng ng almost 120 ako nung graduate ako, 1,020. Pero pagkagising ko sa umaga, 38 na saging ang nahulog. Kaya second day ako graduate. Ayan. Pero worth it. Worth it naman. Masaya. Diba? So, ayan. Okay na okay po ang internet. Ayan. Ang galing naman ni Ate Amy. 1 month talagang niload niya. So, okay, Ate Emmy. Ayan si Ate Emmy, dadagdagan ang banana mo. Ayan, si Ate, 25 na. So, pag dumami pa tayo, hindi man ngayon makagraduate sa kinder si si Mama Jen, baka bukas. Mama Jen? Ayan. So, haba-habaan natin bukas ng umaga, mag-start tayo maaga para makadami tayo. Ayan. So, shout out to everyone. Shout out to Miss Emmy Gob, Mama Jen. Big shout out also to the Oracle channel. Big shout out also to you, Miss Richard the Tiger Storyteller. And to Mr. Adrian Rodarte. Big shout out also Kuya J Vlog. Ayan. So, Kuya J Vlog. Ayan. Thank you. So, sana madami pa tayo ng minsan kasi mga 10 p.m. ganyan pataas. Saka sila dumadami. Pero ako, itutudo ko talaga to ngayon. So, I'm just waiting for habang naghihintay ako sa aking, palalabs. Kasi ang palalabs ko ay may seminar. So, Baguio City ang sila ang ngayon, sponsor sa Integrated Electrical Engineers of the Philippines. So, nandito ang seminar, kaya maghintay-hintay tayo. Diba? So, ayan. Ate Jen, Mama Jen, uwi ka ng Bicol sa Holy Week. Ayan. So, we are now 4 million viewers. Thank you. Maraming salamat. And a 5 million thumbs up of love. Ayan, sa dami ng nagla-live, hati-hati talaga ang tao. Kaya okay lang, di ba? Mahalaga, pag nagla-live stream kayo guys, huwag kayong panghinaan ng loob nyo na halimbawa, nagkataon na nag-live stream kayo, tapos 0,000 ang viewers mo. It's okay kung ikaw lang. Ang mahalaga, umaandar ang oras para sa di ba? Mao sa April 5 ang biyahe namin. Wow! Sige po, sana. Ipagdadasal ko yan, Ate Jen, na makauwi din ako. Then we'll do the collaboration with Ate Emmy. 3 tayo. Di ba? Di niyo gusto mamarako kita. Maturo tumbling kita. Okay, ito ang mga pako fresh from Katahukan. Ayan. April 5, hopefully, I can make it. Siguro monetize na ako ng time na yan. April, kasi ang target ko, magbagat kita. Opo, ate.
Oo nga po ate. So, hopefully, di ba? Kasi marami kasing schedule kami. Kasi nung December kasi hindi namin nagamit yung reservation namin sa ano, sa Pagod Food, pero hindi namin inano kasi sabi naman sa hotel na pwede naman daw summer namin gamitin. Kaya tingnan natin. Basta mag-PPM ako sa iyo Ate Jen at Ate M para makapag-ano tayo. Makapag-collab tayo, di ba? Mas maganda yung collaboration. Alam, kasi pag dinownload dyan ng isang YouTuber tapos ano, yung mga ano ko, mga nag-subscribe din sa akin, mapupunta din naman sa inyo. Bibisitahin din nila yung ano mo, channel mo. So may tendency na iaano kanila, isusubscribe kanila, di ba? So ganun ang ginawa ng yung mga malalaking YouTuber na ngayon. Yun, basta may barkada ang isang biggest YouTuber na kunti pang ano, hinahatak nila yun, nagkukulab sila. Tapos yun, yes, Baragat po, yes. Kaya nga Ate Emmy, di ba, April 5 daw sila. April 5. Tingnan ko, wala bang promo ngayon? Wala bang promo ngayon sa Tiw-Tiw? Basta pa may promo ang Tiw-Tiw ha. Pero masaramon mag-bus, tapos during nasa bus ka, nagta-travel ka, travel vlog, di ba? Pang ano naman, pang download naman. Oh, di ba? Sabi nga sa kamanghod ko, kulang na lang pag mag-CR ka, i-vlog mo pa. Sabi ko, ay grabe man yun. Ayan, so, ano lang dito, pag ano mo talaga, desire mo talaga maging isang vlogger. Sa una, mahihiya ka, di ba? Mahihiya ka. Pero, the more na napapractice mo on how to deal with somebody, na sa dami ng tao dito sa YouTube, na ano, everyday mo nakakaharap, iba-iba, di ba? Minsan may artista pang dumadalaw sa'yo, you can deal with it, di ba? If others can, why can't we? Oh, di ba? Ganun. Ganon ang gagawin natin, di ba? Ate Emmy and Ate Jen. Positive lang, laban lang to. Ayan. Kasi ako dati, hindi ko talaga inaano na magbablog ako. Hindi ko inaano sa ano na mag-vlog ako. Pero nung alam ko naman na parang, ay, may patutunguhan to, talagang pinurupos ko nun sa Facebook, nagawa ko ng sarili kong page, ng Bicolana ako vlog, ayan. O, di ba pumatok? So, kahit hindi ako nag-live stream, kagabi, at ano, may binigay pa rin sa akin si Lulu ngayon na 7 hours ang binigay niya sa akin ngayon. Ayan. So, malapit-lapit na sa katotohanan ng WH mo. Nakikita mo na dun sa gauge na lumalabas na yung ano, kinukulayanan niya. So, ibig sabihin, malapit-lapit ka na. Ayan. Inubo na ako sa kadadaldal ko na naman. Ayan, so, ganyan lang ang gagawin natin. Maging positibo tayo. Ayan si Ate Jen, yung luto-luto mo na yan, madaming mag-aano dyan kasi, tapos, di ba pag nag-download kayo guys ng videos nyo, di ba may sinasabi doon na tags? Di ba may tags? Saan ba yun? Ito. Mag-tutorial muna kita. Ayan. Di ba sa ano, magda-download kayo ng ano mo, ng, nakikita nyo? Ayan. Mag-tutorial kita. Ayan. Di ba ito yung YouTube Studio? Halimbawa, ang anuhin natin, yung maghanap tayo ng video. Ayan, halimbawa, ano ba yun?
yung video. Saglit, hanap tayo. Ito. Halimbawa, itong video. 'Di ba sa YouTube Studio? Nakita nyo to? Itong parang lapis. Ito, yung parang lapis na yan. Ayan. Then, ipindutin natin yan. Ayan. Pindutin natin. Pag pinindot nyo, ayan o, may tags. Ayan. Yung tags. Sa luto-luto Ate Jen, ayan yung tags. Diba, nilalagay ko kasi pag live, nilalagay ko yung tags. Ini-edit ko yan pag may naisip na ako na ilalagay na tags. Ini-edit ko yan. Pero sa ngayon, ang nilagay kong tags, Bicolana ako. Bicolana ako vlog, tsaka mukbang. Ayan. Kasi pag sinearch to, searchable yan eh. Yung videos nyo, nasi-search nila. Agad-agad. Ayan. Ayan. Diba? So, yan yung kagandahan ng YT Studio. Ayan. So, lahat nandyan makikita mo. Paano nga ang pagputol ng video? Doon kapag pumunta ka doon, di ba may edit doon, may tools na sinasabi? Tapos ikakat mo lang or yung gunting, may drawing na gunting doon. Tapos pag pinindot mo 'yon, hanggang saan ang ikakat mo? Pipindutin mo, i-drag mo yung ano niya. Halimbawa, ito yung video. Igaganon mo lang siya. Halimbawa, ito buong video. 'Di ba? Halimbawa lang ay ito na lang para may ano. Halimbawa, ito buong video 'yan. Halimbawa, ang video mo hanggang dito puputulin mo kasi may hindi maganda. I-ano mo na siya, i-drag mo yan, parang i-highlight mo siya, then pindutin mo yung gunting, mawawala na yun. Mapuputol na siya. Ayan. So, ganun ang pag-edit. Kahit sa KineMaster, Filmora Go, ganyan. Basta may gunting. Tapos, pwede ka man dun pag pictures, di ba, pag may mga pictures ka, gusto mong i-download, gusto mong magsalita, mayroon naman dun yung mic. At may mic naman siya doon, Mama Jen. Pipindutin mo yung mic. Yung mic doon, pipindutin mo siya, then salita ka na. Mag-play na yun. Sasalita ka na. Halimbawa, ito yung tanawan sa amin, sa Bulusan. Ito, dinarayo ito. Kung gusto mo magpakamatay, pwede kang lumukso dito. Ganyan. Di ba? So, marami na tayong natutunan sa pag-i-eksperimento natin sa YouTube. Ayan, marami na tayong natututunan, di ba? Dati, pag nag-download ako ng video, parang wala lang, sige lang. Oh, di ba? Then, pag maglalagay ka naman ng music, be sure na yung music hindi copyright. Di ba? Kasi may mga sounds, kahit instrumental yan, may artist dyan na naggawa dyan. Kaya maka-copyright. Kaya ang iba, pag mag-ano ka ng music sa video mo, mayroon doon, napansin nyo, ika-copy mo yung pangalan niya to avoid copyright. May nakalagay doon. Copy the name of the artist to avoid copyright. Ganon. Pero it's okay kung sounds lang. Huwag lang strike. Kasi pag na-strike ka, 3 beses mawawala ang channel mo. Aalisin siya ni Lolo. 3 beses na ma-strike ka. Okay? Pag na-strike ka, gumawa ang video mo, kinuha mo sa Facebook, tapos hindi mo credit dun sa nag-video, pag clean-name yan, strike ka. Ganun ang mangyayari. So, yun ang sinasabi. Iba yung copyright sa strike. Okay? So, ganun ang mangyayari. Kaya ako ingat na ingat din ako sa mga tugtog, kaya nagdadaldal na lang ako para sigurado na akin talaga yun. Then, isa pa, Ate Jen, di ba sabi ko sa'yo, yung mga videos mo, ilalagay mo ng no, it's not made for kids, di ba? Sa YouTube ako kumukuha ng music pag ina-upload ko na. Tama yan. Di ba may bigay naman may bigay naman ng music si Lolo Whitey sa YouTube. Doon. Kung sa YouTube ka, kung
tingnan mo pa rin. Kasi minsan may mga, sabi YouTube Music sa YouTube, pero minsan may na-copyright. Yung friend ko, na isang vlogger din, na-copyright din yung tugtog niya. So, halos ilang, madami siyang copyright. Ayan. Ayan, from CC Richard Tiger, the storyteller, Mama Jen, hello. Ayan, Mama Jen, ano na kayo? Ayan, from Richard Tiger, the storyteller, Emmy Gobhay. Ayan guys, so hindi pa yata kayo, mga ate ko, hindi pa yata kayo konektado kay kay Richard Tiger, the storyteller. Mag-connect na kayo dyan. Ayan. Kaya pala palaging may message si YouTube sa akin kasi dati yung apo ko ang ina-upload ko ha. Opo. Kasi kung ang video mo, i-settings mo siya doon sa for kids. 'Di ba? Kasi para hindi ka ni lolo. Kasi may mga na siya ngayon. Huwag ka lang mag-video ng apo na umiiyak. Yung sumasayaw yung apo mo, maganda yon. Gawan mo siya ng sarili niyang gawan mo na lang siya ng sarili ng channel. Maganda pa yon, Mama Jen. Igawa mo din siya ng sarili ng channel. Ayan. Pero iba kayo ng iba dapat yung nyo, Google account. Dapat iba. Kasi pag parehas, baka masayang lang. Ibahin mo na lang yung kasi dapat ibang gadgets mo siya gawa ng ng account. Ayan. So, 'di ba dito sa White Studio, mayroon doon ipakita ko sa Mama Jen. 'Di ba? Punta ulit tayo doon. So, punta tayo ulit sa White Studio. So, nandito tayo sa yung pinakita ko sa inyo kanina. Ayan. 'Di ba ito? Ito 'di ba, yung lapis, pindutin mo yung lapis, tapos pindutin mo yung advanced settings. Ayan, advanced settings. Then makikita mo yung ito. Ito dito, no, it's not made for kids yung video ko. No, it's not made for kids. Ayan. Ayan. Tapos, pag naman, papalitan mo siya kung ang video mo is sa kids. Dito, pindutin mo. Ayan, yes, it's made for kids. No, it's not made for kids. Ganon. Ayan. Tapos, laging save. Laging isi-save yung mga mga binago mo dun sa niya. So, ayan. Yan ang kagandahan ng YouTube Studio. Na-download mo na yan, Mama Jen, kanina. Ay, kagabi. Yung tawag doon, yung natin, yung YT Studio na i-download mo ba kagabi? Yan. Sa TubeBuddy naman, doon mo makikita yung mga tinatawag nila na yung makikita mo noon galing ako sa bahay mo. Richard, ayan. So, galing na daw siya sa bahay mo. CC Richard Tiger, the storyteller. Ayan. So, i-download mo yung YT Studio, Mama Jen. Kasi para pag nag-download ka ng video mo, i-recheck mo ulit, i-edit mo doon yung mga Ayan. Mga videos mo. Ayan. So, ayan. Tapos na pero ayaw ko na i-upload siya po ko ha. Wag na. Wag na po, mo na lang siya kung magka-channel siya, sarili niyang channel. Yung sayo lang, pero yung sa kanya, for kids talaga siya. 'Di ba yung si Ninya Guerrero, 'di ba bata 'yon? Yan may sarili siyang channel. Pero monetize ang channel nila kasi milyon-milyon ang nila. Okay, from Ate Emmy Gob, hello Richard Tiger, later I will visit your house. Ayan, mamaya ka daw bibisitahin ni Ate Emmy, naka-cellphone lang kasi yan. Yung data niya is sa cellphone lang niya na ilagay. Aray ko. Okay. Baka itatry ko pag nakauli ako sa Bicol, itry ko yung DSLR ko na yun ang i-vlog.
Di ko pa nagagamit, binakal ko, di ko pa man nagagamit. Sayang, no? Pero, tas ito, yung bagong phone yan. Pag naka-graduate ka na kasi, tapos ino-open na ni Lolo yung, pwede ka mag-live sa cellphone. Pero hanggang hindi, sa laptop. Ayan. Pero ako, February 15 lang ito inopen, nagulat ako na naka-live ako. Ibig sabihin, ay, open na, sabi ko. Ayan, di natuwa si Lola mo. Ayan. Mr. Adrian Rodarte is still here. Yes, thank you, Mr. Adrian. Thank you so much, my friend. Ayan. Yes, si Mr. Adrian Rodarte. Hopefully, my friend, I will monetize by the month of March. Sana ma-monetize na talaga ako. Diyos ko. Ay, nako. From Miss Sissy Richard Tiger, the storyteller, and we go watching your one of the best place in Bulusan, Philippines. Yes, laptop gamit mo. Naka-cellphone ako ngayon, Mama Jen. Cellphone na po ang gamit ko. So, pag hindi ako nagbabasa dyan, naka-tab, yung tab ko, ayan. Yan, binabasa ko dyan. Dito ako nagbabasa ng message. Kasi pag nawawala agad dyan sa kaya dito ako nagbabasa. Pero may desktop ako, naka-desktop ako before, yung sa StreamYard, nung wala pa akong 500. Nag-start ako mag-livestream StreamYard, ang aking banana is 120. Ayan. So, nag-StreamYard ako nung ang banana ko pa lang is 120. Kaya lang, ang StreamYard is only 20 hours allotted time niya. Pag naubos mo ang 20 hours, you have to pay the apps. Ayan. So, babayaran mo na yan. So, ang ginawa ko, pag 500 ko, nag-direct ako kay naka-direct ako sa YouTube, sa YT Studio, go live, tapos kiniklik ko lang yung webcam, diretso na ako. Mas malaki yung bigay. Kaya nahataw ko din yung WH ko dahil doon sa kala-live ko na naka-direct sa YouTube. Ayan. Thank you, Miss Richard Tiger, to visiting my house. Ayan. Thank you so much, Sisi. Maraming salamat sa iyo, Sisi Richard Tiger, the storyteller. Ayan. So, sabi ni Miss Emmy, ayan. Shout out to my 4 million viewers and 5 million thumbs up of love. Ayan. So, Mama Jen, laban lang tayo. Tuturuan kita paano mag-live stream kayo ni Ate Emmy. Ayan. Kailangan nyo mag-live stream. Kaya pag naka-grade 1 ka na, go na. Kasi pag nagla-live streaming ka naman, the more na dumadami din yung kasi nagpapakita din yan sa mga either sa search sa search nila. Minsan nagla-live streaming, nandoon ka, nagpapakita ka din doon kahit naka-StreamYard ka. Ayan. So, one of these days, itatry ko mag-StreamYard para i-invite ko kayo, makaakyat kayo sa screen ko. Habang nagla-live stream ako, dalawa tayong host. Diba? Parang ganon. Okay. So, para maranasan nyo mag-live stream, magbasa ng mga pumapasok, ayan, mag-shout out, ayan, di ba? Noon, nahihiya ako. Di ba? Nahihiya ako dati kasi parang kakaiba ito. Ako makapal ang mukha ko pero kakaiba ito. Sabi ko, iba-ibang lahi, iba-ibang tapos, syempre, paminsan-minsan, you will need to speak in English kasi may mga bisita na taga-ibang bansa, ganyan. O, di ba? Minsan nga may mga Hapon pa, Thailand, o di ba? Nangangamote si host. But still, kinaya ng powers, di ba? Laban lang. Nasaan kaya si Dam? Si Dam siguro nasa trabaho pa, pero pupunta yun dito. Di ba? Nakadami ka kay Dam, kayo ni Ate Emmy. Si Mama Jen tsaka si Ate Emmy kanina, no? Binigyan din niya ako. Ni Dam. Dam Channels Vlog. Ayan. Mama Jen Vlog. Ayan.
Dagdagan mo ng vlog. Mama Jen, dagdagan mo ng ano kaya, Emigo ba? Gusto kong palitan actually yung pangalan ko habang hindi pa ako monetize. Pero, parang mas kilala kasi nila ako dyan sa Bicolana ako vlog. Kahit saang site ako pumunta, nakikilala ako Bicolana. Di ang dami Bicolano ko na nakakasalubong dito sa YouTube. Ayan. So, thank you guys. So, we are now 5 million viewers and a 5 million love of thumbs up. Thank you, thank you. Ayan. Matagal-tagal pa tayo. Ako itutodo ko. Kaya, kayo ate Jen and ate Emmy, kung inaantok na kayo mamaya, it's okay sa akin. Nandito lang ako. Ayan. So, hopefully maka-attend ulit sa atin si pag walang pasok, no? Si Jillian Ariana. Bata siya, Ate Jen, siya, senior high school sa Sorsogon. Pero very smart siyang bata. Ayan, may talaga siya, may dream talaga siya na maging vlogger. So, kailangan natin tulungan niyo. So, nakadami din siya sa akin. Yung first time na nag-attend siya sa akin ng live stream. Ayan, dagdagan talaga ang panana niya ng bongga. Okay, so thank you. Walang sawang pasasalamat as always. Okay, so Mr. Adrian Rodarte, thank you, my friend. So kindly and give me an information once our friend is doing her live stream. Okay, hope I can visit her tonight on her live stream. Okay, thank you guys. So again, big shout out to Mama Jen. Big shout out also to Ate Emmy Gob. Okay, thank you and big shout out to Miss Sisi Richard Tiger, the storyteller. Big shout out to you, my friend, Adrian Rodarte. Thank you. So, Mr. Adrian Rodarte is all the way from Texas, USA. Ayan. So, taga USA si Mr. Adrian Rodarte. And Miss Richard Tiger, the storyteller, if I think she's from... Ayan, so, sabi ni Sisi Richard Tiger, the storyteller, Emigo, walang anuman po, dagdagan ko po ng 5 ang banana mo, sis. Yes, thank you so much, Sisi Richard Tiger, the storyteller, for your... very generous talaga si Sisi. Thank you so much, Sisi Richard Tiger, the storyteller, for supporting Ate Emmy, and also to Mama Jen. Ayan. Si Mama Jen is my kababayan. They are both my neighborhood. They are also a good friend of my cousin. Yeah. Kaya kilala ko silang lahat. Ayan, dinala ko sila dito para masuportahan. Kaya guys, kindly support Ate Emmy and Mama Jen. Thank you, thank you. Abu Dhabi YouTube, guys. So guys, kindly check if you are not yet connected to Abu Dhabi YouTube. Kindly check. Abu Dhabi YouTube is a monetized channel. Ayan, hello to you, bro. Wow, it's too big. Ang laki na ng bahay mo. It's 5,430 something ang kanyang bahay. Congratulations to you, bro. Abu Dhabi YouTube. Okay? Superman! Ayan, si Superman. Si Superman. Thank you so much. Okay, so guys, be connected also to Abu Dhabi YouTube. She is also doing her live streaming every day, so you can also support and you can go fishing on her channel also. From Sisi Richard Tiger, the storyteller, Abu Dhabi YouTube. Hey Superman, kumusta na? Ayan. Kumusta ka naman, Superman? Ayan si Superman. Lagi nandito si Superman. Ayan, sabi naman ni Mr. Adrian Rodarte, I am Batman. And I am Spider-Man.
Superman, Superman, Batman, Spider-Man. O, di ba? Joker din si Mr. Adrian Rodarte. That's nice, Mr. Adrian Rodarte. Okay, from time to time, we need to joke. I'm a tiger, roar! Yes, tiger din. Ayan, tawa na tawa si Mr. Adrian Rodarte. Okay, so thank you guys. Ganun lang talaga dito sa YouTube, Ate Emmy and Mama Jen. Kaya 'di ba, sabi ko, don't take it seriously. Just enjoy doing the whitey world. Kasi ang iba, sobra pag sineryoso, grabe talaga. Yung pinapaliwanagan mo na, pero yung mindsetting niya is ganun pa rin. Kaya nung nainis ako, sabi ko, di ba gusto mo maging successful? Oo naman, kaya nga nag-whitey ako, pero sabi niya, sadyang may mga tao talaga na hindi ganito, ganyan. Sabi ko, you have to change your mind settings. If you want to be successful, then you have to change your mind setting. Ayan. Promise, Emmy, I'm done with you, Mr. Richard Tiger, the storyteller. Ayan. Promise, si Richard Tiger, the storyteller. Yan, okay na po, Emmy Goob. Ayan, okay na daw. Naibigay ko na po. Ayan, nabigay na sa'yo ang 5. Ayan. Kanina si Dam, di ba? Si also Dam Channel Vlogs. Pati ako binigyan. Pati ako binigyan din niya, 'di ba? Nakatatlo ako sa kanya, 'di ba? So, pang-apat siya. So, thank you kay Dam Channel Vlog. So, wala siya, baka na ano, baka gaya kanina hindi nag-notification, 'di ba? Bakit kaya? Pero sa akin nag-notification 'yun. So, ayan. So, we are still 5 million. Ayan. Sana dumami pa tayo kasi dati nung nag-live ako ng mga ano na, ganitong oras pa, pag 10 o'clock, ay, dumami talaga siya. Yes, ang laki na ng bahay niya. So, meron pa niyang mas malaki din sa kanya na nag-a-attend sa akin, si Ma'am Lauren Lel Cosina na nasa 10,000 ang subscribers niya. Ayan. From Richard Tiger, the storyteller. Mama Jen, watching na ang giniling mo. Ayan, ang giniling mo. Pinapanood na ni Richard Tiger, the storyteller. Mama Jen, go mo lang yung video mo regarding sa mga luto-luto. Kasi si Ma'am Lauren Lel Cosina, dyan siya pumatok eh. Ang dami niya talagang viewers kahit hindi niya kailangan na i-play pa niya ng mga ninja niya yung niya. Kasi sa dami ba naman, 10,000? Ayan, sabi ni si Richard Tiger, the storyteller, Mama Jen, bigyan din kita ng 5 din. Ayan! Diyos ko, Mama Jen! Makaka-50 ka talaga ngayon, Mama Jen. Ayan, so Sisi, thank you so much Thank you so much, Sisi Richard Tiger, the storyteller. Ayan. So, ayan si Richard Tiger, the storyteller, talagang sobrang siya. Then, pag may mga bago silang movie, guys, don't forget to ring the bell. I-ring nyo yung notification bell nila, guys. Kasi pag may bago silang movie, mapupuntahan nyo agad. I-click nyo agad pag nagdating yung notification na mayroon silang mo siya. Ayan. So, di ba sabi ko sa iyo, Mama Jen, mas maganda na nag-a-attend kayo during the live streaming. Kasi mas madali ang banana. Ayan, di ba? Ang banana na hinihingi ni Lulong Kasagingan. Kung pwede lang bilhin ang kasagingan sa palengke, binigay na natin lahat kay Lulo. Di ba? So si Lulo, siguro, uranggutan na ngayon sa kakakain ng kasagingan, no? I'm still here. Sabi ni Ate Emmy, ayan, binigay na daw sa'yo ni Sisi Richard Tiger, the storyteller. Ayan.
Hihihi. Yes po, lista-lista po. Ayan. So, Ate Emmy, paki-anuhan na lang po sila mamaya. Lahat ng bumisita sa'yo, ang babalikan mo lang po ay ang kanyang main channel na Richard Tiger the Storyteller. The rest po ng 5, wag mo nang balikan kay mga alaga po yan ni Sisi, Richard Tiger the Storyteller. Okay? So, ayan, maraming salamat. And Ate Emmy, pag okay si Palalab, ngayong weekend, ayan, may 3 pa kaming maibibigay. Tig-3 pa kayo ni Ate Jen. Ayan, so may 3 pa kaming account. Ang isa monetize. That's the Rocky Warrior. Ayan, monetize na po yun. Ayan, so guys, ganun lang ang gagawin natin. Okay, yes po, lista-lista po. Yes, lista lang. Lista lang tayo guys para walang maiiwan. Lahat tayo ay tataas. Ayan. So, big shout out to my 4 million viewers. Thank you so much. Ayan. Tinodo talaga ni Sisi Richard Tiger the Storyteller. Ang kanyang talagang pagbibigay sa inyo. O, diba? 5? Just imagine that. Okay? So, si Mama Jen, 5 din ang ibibigay. Ate Emmy, ilan ka na? Wow, Ate Emmy, 21 ka na. My gulay. Yes! O, diba, Ate Emmy? Attend lang. During live streaming, mag-live stream tayo. Ayan. So, may taga-Sabang pa na vlogger. Taga-Sabang ba si Marietta Gamit. Ayan, si Marietta Gamit. Vlogger din siya. So, nagla-live stream din siya every day. Ayan. So, minsan nakikita ko, tinutudo na din niya kasi malapit na din yun ma-monetize. Kasabayan ko po siya. Si Mariel Balderrama. Okay, so, pag umattend yun dito, isa-shoutout ko. Sasabihin ko din sa kanya mamaya na nandito kayo. For sure, bukas sa live stream ko, a-attend yun dito. Okay, di ba? So, ang dami din niyang ninja. 10. Kaya pababatuhan ko kayo, di ba? Di ba pag nagsabi naman si host ng can you do me a favor, please? Oh, di ba? Maraming kasagingan. Ayan, yes po, ayan. So, guys, thank you so much. The 5 million viewers and 5 million love of thumbsuck. Okay, guys. So, yung mga hindi pa nag-thumbsuck, pa-thumbsuck naman si host, please. Ayan, i-thumbsuck nyo lagi si host. Okay, thank you. Ang lamig na. Ang paa ko parang parang patay na eh. Ang lamig-lamig eh. Ayan. Okay, guys. Let's go, let's grow, and be positive. So, maaga-aga pa tayo. Nakaka 1.5 hour pa lang ako. Ayan. So, ako kasi pag ginanahan ako mag-live stream, pinakamababa ng live stream na pinakataas kong live stream, 6 hours. Ayan. So, go, go, go. Let's grow and be positive. Ayan, maging positibo lang tayo, guys. Sarap naman dyan sa Baguio. Opo, Mama Jen, talaga. Hindi mo na kailangan mag-aircon. Kaya pag umuwi ako, parang na akong papel. Kitang-kita ang puti. Pag nauwi ako sa Burusan. Dati nang maputi, mas pumuti pa kasi ang lamig. Pero mamula-mula yung skin pag naaarawan, pag galing ka dito. Mamula-mula, pati yung mga dito ko namumurula siya. Ayan, from Sisi Richard Tiger the Storyteller. Mama Jen, tapos na po, naibigay ko na lahat. Ayan, Mama Jen. Mama Jen, Diyos ko, Mama Jen. For sure, makakagraduate ka ng kinder. Ayan, 20 na lang ang kulang mo, Mama Jen, oh. O, diba? 20 na lang kulang mo na, 30 ka na ngayon. Oh. So, 20 pa. Ilang oras pa. Ayan. So, go lang tayo, guys.
Let's go, let's grow, and be positive. Ayan. So, check mo po. Ayan. Ako na ang nag-check eh. Excited ako, Sisi. Thanks, Richard. God bless. Yes, super bait niya talaga. And very supportive talaga naman siya. Siyempre, nakita niya na baguhan kayo. So, we have to do the best naman. Do our part naman na mabigay. Kasi ganun din kami noon. Binibigyan din kami ng mga ninja. Ayan, yung mga alaga nila binibigay sa amin lahat. Ayan, from CC Richard Tiger, the storyteller. Welcome. Yes, thank you din sa iyo. CC Richard Tiger, the storyteller. Salamat. Maraming salamat sa pag-support sa mga kababayan ko. Ayan, kabayan ko na. Kapitbahay ko pa. Ayan, best of friends pa ng mga cousin ko. Ayan, kaya thank you po. Ayan, maraming salamat. One of these days, pag nagbakasyon ka ng Pinas, si Richard Tiger, the storyteller, pwede mong bisitahin ang aming lugar. Napakaganda ng nature sa amin. They are the virgin forests of Sorsogon. Sobrang ganda ng lugar namin. Ayan, pinagmalaki na, di ba? Kasi lagi naman nakikita sa TV. Lagi naman nakikita sa TV kung saan-saan, di ba? So, ayan. Kuya J Vlog, I'm done to you. Ayan, shout out to you, Kuya J. Ay, kanina naanuhan ka na, Ate Emmy. Naanuhan ka na ba ni J? Backread ako saglit. Nag-shout out na siya kanina sa'yo. Natapos na siya. Okay, thank you. May bakas ba sa'yo si Kuya J Vlog, Ate Emmy? Kung hindi pa, okay lang. Basta magbakas ka sa kanya. Basta guys, para pasok sa banga talaga yung mga tinapik ninyo, panoorin nyo ng buo bago kayo mag-comment at bago i-push ang red button. Ayan, pasok na pasok yan sa banga. Diba? Then, isa pa, pag hindi kayo Ate Emmy and Mama Jet, kasi kayo ang bago din the Oracle channel, kung hindi nyo nakita yung bakas nila doon sa public comments nila, pumunta ka sa YT Studio, di ba? YT Studio. I-click nyo yung tatlong ganito na line, di ba? Sa left side. Yeah. I-click ninyo, nandoon yung comments. So, pag tinignan nyo ang comments mo na nandoon, okay yon. Pero pag click nyo ang likely spam, basahin nyo muna ang comment. Kasi minsan si Lulu YT, ini-spam niya, which is based naman dun yung comment sa pinanood niya na video. Pero mostly talaga na ini-spam niya yung mga new subscriber here, padikit naman. Ginawa ko na ang tama, balikan mo ako. Mostly ganun talaga ang spam. So, i-delete nyo na. Mag-delete kayo ng likely spam ninyo ng mga comment na na-spam, i-delete ninyo yan para magpapasok ang mga panibagong mag-didikit sa inyo. Ayan, okay guys? Para mas malinis ang malinis yung channel ninyo. Tsaka lagi tayo mag-clear ng watch history and search history natin. Ayan, para naman pag may mag-play ng mga videos nyo, pasok na pasok talaga sa banga. Di ba guys? Ako araw-araw bago ako matulog, mag-clear watch history ako. Then, search history. Ayan. Kinaumagahan naman, pag marami naman akong search, clear ko na naman ulit siya. Basta every time na matutulog na ako, inaano ko na siya. Okay, so shout out to everyone. Shout out to my 4 million viewers. Thank you so much, guys. Maraming salamat sa pag-support. 5 million love of thumbs up. Ayan. So, thank you, guys. Maraming salamat. Ay. Nakamahulog to silipan. Ayan. So, ayan. So, Ate Emmy Gob, ayan, shout out sa'yo. Ang galing-galing ng pangisda natin, no? Diba? Ate Emmy is in 21.
And Mama Jen is in 30. Okay. So guys, thank you. Ayan. Mag-anuhan tayo. Ayan. So, ano pa lang tayo? Mag 2 hours pa lang. So, okay lang yan. Ayan. So, wow, again, thank you. Ayan. Wow, again, thank you. Sabi ni Ate Emmy. Ayan. So, thank you din, Ate Ems. Maraming salamat. Ayan. Thank you. Thank you sa mga sumuporta sa atin. Ayan ang ano natin. Maraming salamat. Ayan. Roslyn Holero. Wow! Hello, Sisi! Okay guys, Miss Roslyn Holero. Ayan, graduate na to. Nag-live ka? Nag-live stream ka ba ngayon, Sisi? Abutan pa yata ako ni Amy. Ha ha ha. Kung sige kasi madali, lagi siya nag-attend sa akin sa live stream ko. Simula kasi nung una, nagpunta siya sa akin talaga dalawa. Sabi ko sa kanya, go muna yun, Ate Emmy. Mag-ano ka na din ng YouTube mo. Ayan. Mama Jen, hello, Roslyn. Ayan. So, Miss Roslyn Holero. Ayan. Thank you so much to you, Sisi, for your love of Damsa. Thank you. Ayan. Thank you sa'yo. Ayan. So guys, if you are not yet connected to Miss Roslyn Holero, wow! It's 1,210 plus. Congratulations, Sisi. Ayan. You did it. You do your best talaga. Graduate paghihapon, malaki ba ang WS pag mag-LS? Yes, Sisi. Nag-ano ako kanina, di ba? Nag-live ako 2.5 hours lang kanina. Kasi ang akala ko 3 hours na ako. So, ang binigay ni Lulu Whitey sa akin is 16 hours for 2.5 hours. Ayan. Kagabi, di ako nakapag-live stream, but still, nagdagdag sa akin ngayon kasi wala akong live stream kagabi. Ang nakuha ko lang is 8 hours ang dadagdag sa akin ngayon. Welcome back po, Miss Holero. Ayan, nandyan na si Miss Roslyn. So, congratulations again tayo sa UCC. Ayan, si Miss Roslyn, guys. Si Miss Roslyn, lagi kaming magkasama sa live stream yan. Lagi yan nandito sa akin. And also si Dad EDTV, pero hopefully Dad EDTV hindi, busy yata siya siguro sa work or nasa live stream yan, hindi ko alam. Nandito na, pumupunta sila. Siyempre hatawa na kasi ng WH, kaya ang iba wala. Pag mag-2K ako, mag-LS na ako, hindi, isabay mo sa banana, ang hirap talaga ng WH. Sisi, gawin mo ang ginawa ko, 'di ba? Sinabay ko sa banana. Kaya halos nagsabay ang saging ko sa WH ko. Ayan. So, mag-LS ka na. Kasi ang banana, padami ng padami. Ako nga, ilang ano ako, almost a month, hindi ako nangisda. Pero tingnan mo, umabot pa rin ako sa sa mag 1,300 na ako. Kasi pag nagla-live stream ka at naka-direct ka sa YouTube, nakikita ka ng lahat kahit hindi ka sinubscribe. Pag nakita ka naka-live stream, pupunta sa'yo, sinusubscribe ka nila. Ayan. Host, napanood mo na ang video upload ko? Kanina, nag-notification siya kanina, hindi ko pa na nandito ka nga eh. Nililista ko kasi yung may mga video. Mamaya, check ko na lang, Sisi. I-check ko mamaya, Sisi, ang sinusulat ko kasi yung may mga bagong video kasi mahinang net kanina. Hindi ko ikot ng ikot. Kaya mamaya ko na lang ulit Roslyn Holero. Panoorin ko mamaya. Ayan guys, may bagong movie pa. Salamat ko sa inyo mga host. Oo naman, 'di ba? Salamat din kami sa inyo kasi
kami nakagraduate kami, then one of my part of the graduation is you, si Roslyn Holero. Kaya thank you. Also Ate Emmy, thank you. Ayan. So, ayan. Mamaya so guys, unahan niyo na lang si Miss Roslyn Holero. She has a new movie in her channel, so kindly check guys. Full watch lang Full watch before you comment and push the red button. Okay? Walang buntot. Okay guys, so sa monetize ang channel guys, don't skip the ads. Okay? So thank you so much for my 6 million viewers. 6 million thumbs up of love. Thank you. Ayan. From Mama Jen, galing ako sa house mo, Miss Roslyn. Ayan. Si Mama Jen, kapitbahay namin yan, Miss Roslyn, tsaka si Ate Emmy. Si Ate Jen naman is a best of friend ng cousin ko. Kapitbahay, kababayan, ayan. So, dalawa yan na nandyan. Baguhan sila, Miss Roslyn. Pareha sila ni Ate Emmy Gob. So, yung dalawa kong kababayan, mga new YouTuber yan. And going strong ang kanilang channel. O, tingnan mo, Mama Jen, biglang tumaas ang mo. Sabi ko kasi, the more na nag-a-attend kayo ng live streaming, the more na may possibility na madali yung makabanana. Ayan. So, big shout out to my 6 million viewers. 6 million love of thumbs up. Okay, guys? So, go. Let's grow and be positive. Ayan, maging positibo lang tayo. Just enjoy doing the whitey world. And always be always tayo na mag-follow ng rules and regulation ni Lolo Whitey, okay? So, shout out to you, Mr. Adrian Rodarte. Ayan. Oo nga, salamat Bicolana. Ayan. Maraming salamat din, Mama Jen. Ayan. Maraming salamat. Okay guys, so go lang tayo. Ayan, so paunti-unti nang pumapasok sa atin yung mga pwede nyong maisda dyan sa mga baguhan natin. Ayan, The Oracle Channel, Mama Jen and Ate Emmy. Ayan, so kung makakapag-stay pa kayo ng mamaya, hanggang mamaya, pwede kayong mag-stay habang nasa live stream ako. Ayan. Sana madagdagan pa. So, Miss Roslyn Holero is in the house. So, kung kayo naman ay hindi pa konektado sa kanya, makipag-connect na kayo. Ayan. Ang lamig talaga. Masakit na yung paa ko. May rayuma na yata ako. Ayan. So, shout out. Shout out. Maraming salamat. Okay. So, guys, this is it. Okay. Enjoy. Enjoy ba? Ayan. Oo nga. Ayan, from Miss Roslyn Olero at Adrian Rodarte, I am done to your house. Yes. So, shout out to you, Mr. Adrian Rodarte. Are you still here? Miss Roslyn Olero is already done to your house. So, kindly check and please give the change. Hug her back and return, please. Okay? So guys, this is it. Nandito na tayo. Ilaban na natin to ng todo-todo, di ba? Richard Tiger, the storyteller. Roslyn Holero, kumusta? Ay, connect. What happened? Ayun, nagugulat ako. Minsan kasi humihina talagang internet pag Ayaw ko.
Parang may ambon-ambon sa labas na hindi mo malaman na ang lamig-lamig. Ayan, so, Sisi Richard Tiger the Story, kumusta ka daw, Miss Roslyn? Sabi ni Sisi. Ayan, nakagraduate na yung Sisi natin, Sis Richard Tiger the Storyteller. Nakagraduate ng ating Sisi. Ayan. So, ito, yung mga susunod nating pag-graduatein. Si Ate Emmy at saka si Mama Jen. Ayan. Hopefully, sooner or later, makagraduate kayo. Sipag lang, mag-attend ng mga live stream. Kaya kung kayo ay magtatape, kayo ay didikit, be sure na i-ring the bell ninyo sila. Lalo pag nag-live stream sila, malaking tulong. Ako na ang nagsasabi sa inyo, malaking tulong na mag-attend kayo every day. Those YouTubers na nagla-live streaming. Ayan. Kaya 'di ba, may featured si Lolo Whitey na pwede ka mag-live stream. Kasi laki ng tulong nito eh. 'Di ba? Hindi naman tayo pwede makiusap na i-play yung mga videos natin. So sa live stream, kung halimbawa may video ka na dyan, nandyan na yan ang video, dagdag na lang ng dagdag sa mga videos mo, then live stream, ay laki na, mahabol natin yun, mamomonetize tayo guys. So ayan. So shout out sa inyong lahat. Ayan, balot Pinoy. Ay, nako, Diyos ko. Inaaliw na lang natin ang sarili natin sa live streaming. Minsan pagod ka, pero pag nag-live ka, parang nawawala ang pagod mo. Di ba? Na magdaldal ka ng magdaldal. Ayan. So, ayan. Kung may mga tanong kayo, message nyo lang ako. Kung kayang sagutin ni Ho, sasagutin syempre, di ba? Sa abot ng aking makakaya at sa maaabot ng aking kaalaman. Okay guys, ayan. So, nandiyan tayo. Idiretso na, ilaban na, sabi ni Dams Channel. Laban lang. Nasaan kaya si Dams ngayon? Siguro, nakatrabaho pa. Dams Channel. Okay guys. Sobrang hina ngayon sa online selling, Mama Jen, kaya medyo, mahina talagang online selling. Tapos, ang taas-taas ng presyo ng mga alahas ngayon, kaya, parang nawalan ako ng, nanghina ako. Pero it's okay, mayroon pa naman yung mga suki ko na mga mahihilig sa alahas. Beauty products, yan, malakas-lakas konti. Okay guys, so big shout out to everyone. Maraming salamat. Ayan, maraming salamat. Ayan, nandyan pa ba kayo? Nandyan pa ba kayo? Ayan, si Boss Pax is doing his live streaming. Ayan, nagla-live siya ngayon. So, mamaya, dadalawin ko yung mga hindi ko nadalaw sa live stream. Okay, so, natrangkilo kasi ako ng ilang linggo ba naman. Sabay na busy kami. Pero okay lang, di ba? So, biyahe kami ng ilang linggo. We've been to many places. Trabaho lang kasi. Ayan. From Miss Roslyn Holero. Hello, Richard Tiger the Storyteller. Okay naman po ako. Puntahan kita mamaya. Ayan, puntahan ka daw ni Miss Roslyn Holero. Sabi ni Miss Roslyn Holero, si Richard Tiger the Storyteller, mamaya ka daw puntahan ni Miss Roslyn. Ayan, mag-live stream ka na, Sisi. Support kita. Inopen naman ni Lolo, direct ka na. Ayan. Na-shower lang po. Okay. Nag-shower lang si Ate Emmy. Ayan. Miss Roslyn Holero, Mama Jen Dan. Ayan, Mama Jen, tapos na sa'yo si Miss Roslyn Holero. Ayan, yes, yo, Mama Jen.
Padami ng padami ang kasagingan mo. Ayan, di ba? Nagkita kami ni Mama Jen, ang banana niya is something. 7, I think, if I'm not mistaken. So, pangwalo kasi ako sa kanya. Kaya ngayon, tingnan mo. Nakadami na siya. Ayan. Miss Roslyn Olero, magulo dito sa magulo dito sa bahay, dito ang bus ko. Ay, ganun. Okay lang yun, sis. Ganyan na lang muna. Tsaka, sis, isang tip ko sa'yo. Pwede mong i-play yung video mo. I-play all mo ang videos mo lahat. Basta, gagawin mo yan ngayong hindi pa tayo monetize. Pero pag monetize na tayo, hindi pwede. I-play mo ang video mo, lahat. I-play all mo siya magdamag. Yan. Tapos, kinaumagahan, mag-clear watch history ka bago mag 2 p.m. ng hapon. Kasi, in between 3 to 4 p.m., nag-aano na, nagkukompute na si lolo niyan. Yan. So, isang big YouTuber po ang nagturo niyan sa amin. Pwedeng gawin na i-play mo ang sarili mong video, but you have to clear the watch history at 2 p.m. in the afternoon. Ayan. So, dyan mabilis lumaki yung WH ko, sis Roslyn Hulero. Sinabi yan ng isang monetized ng channel, big YouTuber na din siya ngayon. Ayan. Then also, Mr. Minatamis na Ferdinand. Yan. Siya yung nagturo sa amin. O, tingnan mo, Boss Pax, yung Pax is already monetized. Ayan. Ang sakit ng pa ako. Woo! Ang lamig-lamig. Nasakit sa pa. Okay. Okay. So, basta pag nag-live stream kayo, dapat walang bata. Huwag kayong magpaano ng bata kasi bawal. Ayan. So, kids are not allowed during live stream. Ayan. Magulo sa bahay. Dito ang bus ko. Okay. Sige. Okay lang, sis. I-play mo na lang yung video mo. Yun ang ginawa ko. Ilan na ba ang WH mo ngayon? Tinitingnan mo ba? Ayan. So, Mama Jen, are you still there? Mama Jen and Ate Eme, big shout out sa inyo. Nandyan pa ba kayo? Ayan. So, maraming salamat. Sabay-sabay ang live stream. Kaya naghahabol na lahat ng WH. Kaya okay lang. Okay. So, 6 thumbs up. Thank you. Maraming salamat sa mga love of thumbs up ninyo, guys. Okay. So, ayan. Bakit kayo ito nagaganito? Nagpa-fluctuate yung Okay, ayan. Yes po, dito pa. Okay, sige Ate Emmy. Unlimited naman ang mo kasi 1 month yung internet mo. Kasi mamaya pa, dumadami talaga kasi siyempre sa ibang bansa, umaga. Tapos tayo naman ang gabi, kaya gising sila doon. Kaya go lang ako dito. Pero kung inaantok na kayo at okay lang man, lumabas, di ba? Basta ako dito lang for gagawin ko to just for my WH. Yan, kailangan ko ang WH. So, maraming thank you guys. Maraming thank you. Ayan. So, yes po, dito pa. Thank you, Ate Emmy. So, si Mama Jen, kung maanto ka na Mama Jen, okay lang. Magkita naman tayo ulit bukas alas 2 ng hapon or alauna. No, mga 1 p.m. So, saglit lang ha, tabuksan ko lang ang palalam ko.
Nalubat ang CP ko. Ha ha ha. Ayan, sa computer ka yata. Mag-computer ka. Lipat ako dun sa kabila kasi ano, dumadaan. Saglit lang ata, ilipat ko lang ang ano ko. Ililipat natin. Ayan. So, nalubat ang cellphone ni Ate Jen. Ayan. So, thank you guys. Maraming salamat sa inyo na nandyan. Ayan. So, nadadagdagan tayo. Thank you, thank you. Ayan. Nakita ang bilbil ko. Okay. So, maraming salamat sa inyo ha. Maraming salamat. Big shout out to my 5 million viewers and the 6 million thumbs up of love. Ayan. Thank you, thank you. Maraming salamat sa inyo dyan. Ayan. So, we are now... Okay. So, ayan si Miss Roslyn. Miss Roslyn, tapos na sa'yo si Mama Jen. Tapos na sa'yo si Miss Roslyn Polero. Ayan. So, kindly check na lang po. Then, i-hug na lang po siya mamaya. Okay. So, thank you. Maraming thank you. Okay, guys. That's it. Thank you and shout out to everyone. Wait guys. Kunin ko lang. Maraming salamat sa inyo. Okay. Ayan. So, ako naka-charge yung cellphone ko. Sina-charge ko ang cellphone ko habang naka-live. Ayan. Kasi madaling na malubat itong isa. Ayan. So, shout out to my 4 million viewers. Thank you, thank you. Ayan. Welcome. Okay. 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 Ayan. So, ayan. Nandito na sila. Nandito lang ako. Nandito lang si ako. Okay.
Ayan. Okay. Shout out 2 million viewers. Thank you. Thank you, thank you. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Mhm. 6 million thumbs up. Thank you. Ayan. So, Ate Emmy, diyan ka lang. Pero pag inanto ka, it's okay ha, guys. It's okay lang sa inyo, Mama Jen and Ate Emmy. Okay lang po. No worries. Ayan. Kasi ako talaga, hinahataw ko na yung WH ko. Kaya, kahit konti na lang, okay lang po. Yan. Ayan. So, maraming salamat. Maya-maya naman, bigla naman may pupunta kasi syempre, iba na yung oras doon. Dito gabi, may ibang countries na umaga. So, nandito naman. Ayan. Hello, Mr. Adrian Rodarte. Thank you so much, my friend. Okay. Ayan. Maaga pa po. Hihihi. Kaya nga, mangisda muna tayo, Ate Emmy. Mangisda muna. Maaga pa naman. Diba? Mangisda muna tayo. Maaga pa naman. Aray ko. Sumakit na ang likod ko. Ayan. So, nandito ako. Naririnig niyo pa ba ako? Ayan, naririnig. Tinisting ko yung isa ko. Naririnig. Ayan. So, guys, thank you. Shout out ng bongga for my 4 million viewers. Thank you so much. Ayan. Ang mga mababait kong viewers. Ayan. So, nakadami-dami na ngayon si Ate Emmy at si Mama Jen, di ba? Si Mama Jen. Sana palitan. Akala ko noon ang Mama Jen, nakita ko na ang Mama Jen, pero ang akala ko si Mama Jen na yung taga-Sabang na Liko. Ayan, di ba? Mama Jen Liko. Ayan. Thank you. Maraming thank you. Doon ang bilbil ko ba yan? So, ayan. Maraming salamat sa inyo. 4 million viewers. Thank you so much, guys. And the 6 million thumbs up of love. Maraming thank you. Ayan. So, thank you, guys. Okay, so guys, let's grow and be positive. Ayan. So, bukas marami-rami siguro ang WH ko kasi 16 hours ang binigay sa akin kanina ni Lolo sa live ko. Pangalawang live ko ito. Okay. May buko dyan. Hindi ko. Ayan. So guys, ayan, mag-isdaan kayo, Ate Emmy. Magsukli ka na muna. Wala pa namang bago. Isukli muna sila. Suklian muna. Barya. Ayan. Saglit. Kuha tayo ng water. Water.
Ayan, so we are now... Uy! Uy, uy! Saglit lang guys, ha? Okay. So, ayan, 2 million viewers. Hello! Ayan, maraming salamat sa inyong lahat na nandyan. So, yung viewers. Ayan, natulog lang iba. Ayan. So, we are now 3 million viewers. Thank you guys. Maraming salamat. Ayan, so we are now, naka-ano na tayo? Saglit lang ang oras, no? Ganyan lang pag nagla-livestream, hindi mo namamalayan. So, thank you for the 6 million thumbs up of love. Maraming salamat yan. Okay. And also, okay. Tanah lang. Okay. Shout out to everyone. Maaga pa po, sabi ni Ate Emmy. Bilang yan, Ate Emmy. Go lang tayo ng go, no? Ayan. So, si Ate Emmy, nakadami-dami na ito ngayon. Nakarami-rami siya na. Umaangat na yung mga banana nyo, pati si Mama Jen. Si Mama Jen ay ano na? 30 na siya. Ayan. So, si Ate Emmy is nasa 21. So, thank you. Pindot-pindot ko, kala ko nawala audio mo. Hindi pala. Hindi. Pindot-pindot ko, kala ko nawala ang audio mo. Hindi pala. Nanahimik ako kasi. Ayan o, nag-inom na naman ako ng sabaw sa sa buko. Ayan. So, thank you sa 2 million viewers. Thank you. Salamat. Ayan, big shout out. Nalubat si si Mama Jen. Nalubat. Nalubat si Mama Jen, Ate Emmy. Ayan, so yung mga kasi sabay-sabay sa live stream. Pare-pares kasi kami yung tawag doon, yung WH na lang ang inaano. Ayan si Miss Roslyn Olero yan mga ko yan dati dito sa live stream ko na
support. Oh, saglit lang ang banana niya. Naka 1,200 plus na nga siya. So, thank you guys. Maraming salamat. Ayan. So, naka-BG lang ang iba kasi. Kaya hindi nag-ano sila. Na, ang iba, basta naka 15 minutes, lalabas sila kasi mangingisda. Ayan. So, pag may nag-live stream dun sa mga dinikitan ninyo at dumikit sa inyo, yun, mag-attend kayo. Para hindi lang sa akin kayo mabigyan ng isda, para doon sa kanila mapopromote ang channel. Ayan. Ayan guys, so ayan, tayong ano na lang dito, Ate Emmy. Ayan, so maya-maya siguro baka may papasok na naman. Antay-antayin natin. Maaga pa naman kasi, 10. Nung dati, ayan no, natatlo na tayo. 3 million viewers na tayo. 3 million viewers tayo, ayan. So, nung dati, pag nagla-live stream ako, talaga sa una, first 2 hours, kunti. Pero pag inano na, yung pataas na taas ng oras ng gabi, ayan, ang madami na sila. Kasi patapos na ng ibang nagla-live stream, kaya pupunta na naman sila sa mga nagla-live stream pa. Ayan. So, tulad ni The Oracle Channel, hindi ko siya tsaka yung si Dam Channel kanina, pumunta lang yun dito sa channel ko, di ba, nung nagla-live stream ako. Pero sa totoo, hindi ko pa sila nadikitan. Pero sila, dinikitan nila ako. Ayan. Ganon, pag nagla-live stream ka na, naka-direct ka, nakikita ka. Kainin ko nga itong laman ng buko. Saglit, Ate M. Wait muna tayo. Pag doon na ako sa workplate ko, pabor sa akin yung ganitong late kasi tapos trabaho. Opo. Kaya nga, di ba, Ate Emmy, ganun. Kasi sa ibang bansa So, pag after work, yun. Gaya ni Miss Roslyn Hulero, yan. Pag tapos siya sa trabaho niya, banat yan. Kain na naman ako, Ate Emmy. Na-miss ko talaga yung buko, kaya naubos ko talaga yung isa. Yun ang naubos ko. Bukas naman yung isa, kung may magbibiyak noon. Kanina kasi yun, kapitbahay namin na, nagbili din sila sa truck. Tapos, maganda yung itak nila. Matalim siya ng bukas. Isang pitsil yung sabaw Isang kaya ang laki niya talaga. Malaki siya. Ayan. Pwede siya ng kaon. Okay, ayan. So, 3 million tayo. 3 million. Ayan. 3 million tayo, guys. Ayan, maraming salamat.
ganituhan. Ayan. Kanina yung ginataan ng lola ni Jillian, sobrang sarap talaga. Talaga. O kaya nga, diba, ginataan. Ay, kasiram. Dati, pag gusto namin ng ginataan, nagpupunta kami dun sa dun sa sa ilalim ng tulay kay Manang Fe. Yung may halo-haloan doon. Ang sarap ng halo-halo niya, 'di ba? Tapos pag may ginataan siya, nagte-text siya sa mga suki niya. Pupunta kami doon, doon kami nagfi-merienda. Masarap din siya pure na talaga. Kaya nga, 'di ba? Sarap. Baka marulumpat ako. Yung Eme. Ang sarap talaga. Ate Emmy, diin ang balay niyo dun sa sentral kayo, sa barangay Dapdap na bayan mo ang sakop niyo? Yes po. Yes po, famous yun. Kaya nga, di ba, ang sarap ng halo-halo niya, tapos yung barbecue niya, ni Manang Faye, ang sarap ng lasa. Parang yung nakarating ka na kasi dati siyang tagaluto ng isang ang amo niya Chinese. Kaya yung lasa ng barbecue niya, yan, ang goto niya, ang sarap. Doon kami noon, tambay kami pag sa hapon. Manaba ka lang pag nasa probinsya kain ng kain. Ayan. Yung halo-halo niya mura pero sagana talaga sa gatas saka pag summer. Simula na naman siya ngayon sa halo-halo kasi March na. Pumatok talaga yung tindan niya. Ako 14 po na ako, malapit kay Kapitan Ricto bahay ko. Oo. Oo. Kilala ko si Kap. Kilala ko si Kap Ricto. 14 puno. Ayan. Daanan ng ex ko. XXX ko sa maling nagmahal ng maling tao, no, Ate May. Pero okay lang. Charge to experience. Hindi naman na 'di ba? Minsan may dumarating na tao, dalawang lang 'yon, either mamahalin ka or sasaktan ka. Ganun lang. Kaya bahala mo sa buhay niya. Si Ate Jen naman, ang bahay niya dun sa kay Galliano, 'di ba Galliano sila? Kamangod siya ni Ray Galliano. Si Ate Jen Dignidize. Dignidize ang Facebook niya. Friend mo man siya sa Facebook? Si Ate Jen. Pero ngayon dito pa ako sa kay Mrs. Gob, natutulog kasi po repair pa ang bahay kubo. Okay. Pero ngayon dito po ako sa kay Mrs. Gobs. Mrs. Gob. Kina Janet Gob. Kina Janet Gob ka nakatira ngayon? Or sa kay Mrs. Gob na ano nga yun? Wala, diri ko na nagkadurumduman. Ay, kay Kina Monique, oo. Si Ma'am Alice Gob yan, lagi. Pero ka-friend ko yun sa Facebook man. So, tiyaon mo si Ma'am Alice. Nagkanto yun sa Bohol to, magayon ang kanto na. Magayon nun, niya, kahit pa-travel na lang si Ma'am na nag-retire. Yes, Karamonik po, oo. May sila, may travel and tours na business sila. Sila Ma'am Alice.
Tapos may mga van sira. Tapos pwede mag-ano sa Baguio. Tapos may kaupod na transient ano nila. Pag-book nila sa client. Kaya di na mapapagal. Mas magayon ang irog sa to. Magayon-gayon man si Monique. Sabi ko, nagtawag ka kanina, wa ko mang kabati kay nasa ano ako, nasa CR ako. Pagluwas ko, may miss call ka na, kaya tawagan ko ikaw kanina. I-messenger mo na lang, ihapot mo sa ako, oo, mamaya, sa messenger mo na lang. Sa messenger mo na lang. Mag-messenger na lang kita, chikahan ta sa messenger. Ayan, pero ito na number na hinatag ko sa MI, ito number ko sa Globe tsaka sa Smart. Asawa ni Manay Alice, si Manoy Idigog. Ay, opo, kilala ko si Joedy. Ayan. Tsaka si Ma'am Alice, kilala ko. Si Ma'am Alice Go. Kasi co-teacher siya ni Mama Ida. Pareha sila teacher. Dani isang ka kay ay opo sa messenger na lang tayo. Opo, mamaya ma'am. Pagkatapos iniho. Pagkatapos ini na ano naman lang, 25, 30 minutes na lang. Mag 3 hours lang ako niyan. Para sulit man. 3 hours kanina naka 6 hours ako. Dini ho, pwede ka mag sa messenger mamaya pag gamit ko ang cellphone. Dini kasi sa sayo, tinanong ko na to. Sira Ate Jen. Masuso sira din sa Bagyo basta may pagkakataon nagkakanisira. Mapinanhiyon sira sa Bagyo. San December yata yun? December or January na sira nagkanhi. Nagpakanhi naman sira. Dako na ang bibi. Una na pagkanhi. Pa lang. Makinanhiyon sira sa Bagyo. Kay kaupod niya ang kaniya bata na may asawa na takan apo. Badaw nakasiga lumpat dito sa kuan video nila. Kay sabi ba ni Ate Jean kanina dati apo niya ang video na kaya ipaparsuratan siya ni Luluwaitin na bata daw ang video niya. Si Jillian, siguro pag naimod ko si Jillian talaga si personal, makikilala ko yun na bata na yun. Hindi ko siya masyado. Kunay siya bata. Hahama o sabi niya nga, oo. Diba? Sabi, kunay bata si Jillian, Ate Emmy. Taga Sorsogon talaga siya. Sa Sorsogon talaga siya nag-stay o doon lang siya nag-eskwela niyan sa senior high. Ayan na. So,
33 minutes pa tayo. Tapusin ko lang 3 hours niyan. Mag 3 hours lang ulit ako. Ganun lang, 3 hours, 3 hours lang. Kasi para ano, tawag doon. Makapangisda. Mangisda ako kasi pag nangisda ako, syempre pag ano, nag-live ako, maraming pupunta para makaisda din kami. Daan isang baga dito sa 14 puno Ate Emmy. Kakit ni Jillian, makuapo siya ni Emily Hiba. Taga San Isidro siya. Nasa sur siya nag-aaral po. Ah, okay. Oo, taga San Isidro pala siya. Hindi ko pa na-emood. Daniso na bata. Very ano siya. Very positive ang ano niya. Gusto daw niya flight attendant. Stewardess siya. Sabi ko, kasi matangkad ka naman. Magayon, matangkad, matalino. Ayan na. 3 in 1 na. Ayan. Very humble siya. Oo. Sa ano nga niya, di ba? Mabuuton siya. Hindi anis na bata. May nga ni kay ano Ate Emmy, nagka anuhan ka muna siya man nag ano sa imo sa mga video mo, bartok ka man. Go na yan. Mas lalo ano gusto ko yung batang yung super galang pa. O yun nga, di ba? Kasi ang ibang bata niyan wala na sin mga wala na sa wisyo. Kung minasuro simbang wala pa tabi-tabi, samantala kita sa duha at Emmy, may po, opo. Nano tabi, bao tabi. Niyan, wala na. Depende siguro sa pagpadako man. Mm-hmm. 30 minutes pa ang ating anuhin. Sabay-sabay kami nag-LS. Sa ano ang iba, nag-LS ano halos buong araw, 5 beses sila mag-live stream. Yung iba ngayon kasi naghahabol sila nga ng ano ng oras ay ano karamihan ilan ang nag-ano nag-live. Ayan. Ang dami-dami. Yan o. Puro namumula yung mga ano. Ayan. Si Aimilad TV. Si Culver Family. Ayan. Ingrata de Ortiz. Wala na talaga niyang galang. Mao nga ni Ate Emmy. Bago sa nagbatas-batas na yun na ano yun, yung bawal-bawal magpakulog. Paano mo na mapakol na kung sumumat kulong ka pa? Marasa pa. Grabe talaga. Grabe ang mga ano ngayon, bata. Ay, ang lamig talaga. Okay. So, ayan. Sabi sa Bisaya, way batasan. Huy, tinuod gyud. Tinuod na way batasan. Jay mga juta na. Wala na talagang batasan. Ayan. Wala gali ng panguna-huna. Way batasan. Ay nga. So, ay, may sumilip sa atin. 1, 4. 4 na. Ayan. Syra Jane. Hello to you, Sisi. Ayan. Shout out sa lahat. Hi, host. Yes, hello to you.
Okay, ayan. At Ate Emmy is in the house. Ayan. Wow, 876 si Syra Jane. Thank you, Syra Jane, for coming to my live stream. Gusto ko rin mga words ng Bisaya. Oo nga, di ba? Malalambing. So, ayan, Syra Jane. Ayan. So, unahan mo ako, Syra Jane. Inunahan mo na ba ako? Mamaya kita, anuhan. Mamaya kita suklian. Ayan, Syra Jane. Mamaya kita suklian na after ko ng live stream. So, we have 25 minutes pa naman tayo. So, go, go, go lang tayo. Ayan, Syra Jane, nandyan si Miss Emmy Gob. If you are not yet connected, baguhan po siya sa YouTube. Ayan, bagong-bago pa po siya. Maliit pa lang ang kanyang bahay. So, nasa ano pa lang siya. Ayan, check ko muna si Syra Jane. Sige, Ate Emmy, go, go, go. Ayan, 876 na si Syra Jane. So, thank you so much, Miss Syra Jane, for coming to my live stream. So, ayan, unahan mo lang ako. Okay, so ayan. Mamaya kita re-resbakan, Miss Syra Jane. Ayan, sinulat lang muna kita. Ayan, di ba, yung mga lista namin. Para at least mamaya, ayan, ganyan kami araw-araw na mga host. Nagsusulat. Ayan. So, thank you so much for coming on my live stream, Miss Jane. Syra Jane. Ayan. 876. Malapit-lapit na. Ayan. Malapit ka na mag-grade 9. Hataw lang. Hataw hanggat may ano. Ayan tayo. Makipag ano tayo ng pagpalitan tayo ng yakap kay Syra Jane. Ayan. So, thank you, Miss Syra Jane. Miss Syra Jane. Miss Syra Jane. Si Miss Syra Jane. Big shout out sa iyo, Miss Syra Jane. Ayan. Check ko muna. May Salazar po ba si Syra Jane? Wala. Ito lang yung main channel niya. Pindutin mo na lang ito, Ate Emmy. Yung pangalan niya dito, pindot mo na lang dito. Ayan, sabi ni Mr. Adrian Rodarte, I'm still here, my friend, drinking coffee. Ayan. So, that's good, Mr. Adrian. Are you still in work, Mr. Adrian Rodarte? Thank you so much. Okay. Yeah, pwede mo na siyang pindutin dito yung name niya, tapos papunta na yun dun sa channel niya. Okay, yung name niya dyan. Yes, my friend. It's okay. Just take your time, Mr. Adrian Rodarte. Okay, so just take your time doing your job. Okay. Wala siyang Salazar. Ang mas madali, pindutin yung name, direct na yun dun sa kanyang channel. Okay. Okay. Ayan, so shout out to my 3 million viewers, 7 million thumbs up of love. Okay, so thank you so much, guys. Ayan, maraming salamat. Ayan. Okay na po, Miss Syra Jane, nadikit na kita. Ayan, Miss Syra Jane. From Miss Emmy Gob, done na sa'yo. Ayan, so shout out to you, Syra Jane. Miss Emmy Gob is already done to you. Ayan. So, si Miss Syra Jane is, hindi ko hindi ko pa siya kadikit. Para nakita niya ako sigurong live, kaya pumasok siya sa atin. Ayan. So, nangingisda si Miss Syra Jane. Okay. So, guys, let's go. Let's grow and be positive. Ayan.
So, hindi pa siya nagla-live. Ay, nag-live na siya. Live stream. Silent LSWH. Ayan, si Miss Syra Jane. So, guys, ayan si Miss Syra Jane. Nag-live streaming din siya. So, kindly be connected also. Ayan. So, mamaya mag-check yan siguro ng mga pumunta sa bahay niya. Ayan. So, thank you. Thank you. Thank you. Ayan. Shout out to everyone. Ayan. Okay. So, sana tayo. Sana tayo nakarating. Ayan. So, we are now, we are now 2 million. Thank you. Okay, so Miss Shaira Jane, Miss Emmy Gob is already done to you. So, kindly check also her channel and hug her and return. Okay. Thank you. Ayan, 2 million viewers. Thank you so much. Ayan, so guys, thank you, thank you. Ayan. So, happy. 2 million viewers, 7 million thumbs up. Thank you. Thank you, Miss Sarah Jane, for your thumbs up. Thank you. Okay. So, saan na tayo? Ayan. So, ayan na. Kunting minuto na lang tayo, guys. Ayan, Ate Emmy. Salamat sa pag-stay. Maraming salamat. Maraming salamat. Seven million viewers. Thank you. Thank you, thank you. So, ayan, meron na tayong 3 million viewers. Thank you so much. Syra Jane. Okay. Ayan, thank you so much sa pag-stay. Ate Emmy and Mr. Adrian Rodarte. Miss Syra Jane, thank you. And Richard Tiger, the storyteller. Thank you so much, Sisi. Ayan, and congratulations kasi monetize ka na. Monetize na siya. Okay, guys. Ang bil-bil ko nakita. Okay. So, 3 million viewers. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you. Okay. Okay na. Haha, thank you din kasi alam ko na magkadikit agad. Ayan na. Thank you din kasi alam ko na magkadikit agad. Pindutin lang ang pangalan. Kaya alam ko na. Yes, opo. Ganon pipindutin mo na lang yun. Tapos pupunta ka na sa channel niya. Pipindutin mo na. Tapos, kung gusto mong i-mention ang pangalan niya, di ba yung yung parang A na pa ganyan, yun ang halimbawa, Syra Jane, Syra Jane, ayan. Magiging red siya. Mare-red yung niya. Magiging pula yung niya dyan, pangalan. Di ba? Magiging red. Ayan. No need na magsulat. Opo, para mas mabilis, ganun ang gawin mo. Tapos pag shoutout mo siya, lalagyan mo lagi ng Di ba yung A na pa ganyan, papasok na ganyan, yung A na symbol, then idugtong mo yung pangalan niya, so magiging red. Makikita nila pula yung name nila. Ayan, so magiging red yun.
madali nilang ma-recognize na, tapos na pala siya. Ganyan. Nagiging red ang ano nila, ang name. So, ayan, 3 million viewers. Thank you so much. Maraming salamat, guys. Ayan, so tapusin natin ang 3 hours natin. Then, ayan, pwede na tayo magpahinga-hinga habang nangingisda. Ayan, yung gagawin natin. Kami naman ni Ate may magchikahan sa Messenger. Ayan, ida-download ko lang yan at pwede na makipagchikahan mamaya. Pag natapos, ayan. Thank you talaga, guys. Maraming salamat. Ayan. So, ganun ang gagawin mo, Ate Emmy. Pindutin mo lang yung name nila dyan. Diretso na yon. Pindot ng name, go to channel na. Ayan. Pindot ng name, tapos lalabas yung go to channel. Pindutin mo yon. Doon ka na dadalhin niya. Ayan. So, hindi na kailangan magsulat. Pero kung, pag madamihan na minsan, sulat mo din. Pero mas mabilis naman yung ganyan. Pindot-pindot lang. So, ayan. Thank you. Thank you for staying on my live stream. 4 million viewers. Thank you so much, guys. Maraming salamat. Ayan. Kunting na lang, minuto tayo. Kaya mag-isdaan na at manukli na. Para makita nyo ang mga dumikit sa inyo. May notification naman at may mail na dumarating kung sino ang nag-subscribe sa inyo. So, maraming salamat talaga sa 7 million na thumbs up. Love of thumbs up. Thank you, guys. Ayan. So, ayan. 3 million viewers. Thank you so much. Diba? Naka-3 million pa. Ayan. So, ayan. Bukas ulit, Ate Emmy. Baka 1 p.m. mag-start na ako. 1 p.m. mag-start tayo. Para makadami tayo, di ba? Kasi pag ganong oras o minsan pagkagising ko bukas, mag-live. Pag nagkagising ako bukas ng maaga. Okay, so shout out. Thank you so much for million viewers. Maraming salamat sa pagpunta. Ayan, at sa mga thumbs up nyo, maraming salamat din. Okay. Okay, guys. Ayan. Okay. Opo, mag-start ako bukas 1 p.m. Pero pag i-message kita, Ate Amy, pag umaga na mag-live ako ng umaga, para isa sa hapon, isa sa umaga. Kung hindi ka pwede sa umaga, mag-live ako ng 1 p.m. maka-attend ka. Kung hindi ka pwede sa umaga. Pero ako magla-live ako na ng todo-todo. Mag-live ng todo-todo kasi kailangan ko na rin para makarating tayo sa paruroonan. Makarating tayo doon sa paruroonan natin, Ate Amy. Jesus, Maria Jose. I-message kita, Ate Amy. Pag mag-live na ako, i-message kita. Para alam mo. Bilbil. Kaon sa ng kaon. Yes na yes po. Yes, Ate Amy. O diba, nakadami ka na. So, hopefully, bukas ng umaga pag maka-start ako ng mas maaga. Umaga, di ba? Halimbawa, nagising ako ng 7, mag 8, 9, 10, 11, or 8, 9, 10, 11. Oh. Pag 12, pahinga kasi kain. Pag 1 p.m. naman, banata naman natin. Di ba? So, 3 times a day. Try ko nga bukas. Kasi makapangisda kayo ng todo ni Ate Jen. Ayan.
So, ayan na guys. Maraming salamat talaga. Si Mr. Adrian kasi nasa trabaho siya. Kaya nga Ate Ems, ikaw din, pag naganyan ka na, maghataw ka na rin kasi wala na. Pag tingnan mo nga, hindi ko kadikit pero pumupunta sila. Kasi pag nakita kang naka-live, direct ka kasi sa YouTube, nakikita ng lahat. So, ilan ang pumunta sa akin ngayon? Tatlo na sila. Tatlo na sila na inunahan nila akong dikitan. So, mamaya ko sila sukian. Para at least naman ay pumunta sila lagi sa live stream natin. So, thank you to you, Syra Jane. Ayan, si Dam Channel Vlogs. Tsaka si The Oracle Channel. Ayan, si Oracle Channel. Thank you sa inyo. Ayan, bagong kaibigan. Thank you. Ihataw na natin. Itudo na. Sabi nga ni Dams Channel, laban lang. Laban lang. Ayan, so lumaban, laban. Huwag nang bumawi, bawi. Ayan. Lagi na lang tayong lumaban. Huwag nang magbawi. Ayan, sino pa ang So, kayo na lang ni, si Sarah Jane, si Mr. Adrian Rodarte, tsaka si Ate Emmy. Natulog na nalubat si Ate Jane, nalubat. Bukas naman yung natin. Ayan, thank you guys. Maraming salamat. Ayan. So, may 10 minutes pa tayo. Ayan, 10 minuto na lang. Makakaraos na naman tayo sa 3 hours. Ayan, thank you. Ayan. Hey, laban-laban lang para happy. Kaya nga diba, Temi, nai-enjoy natin ang YouTube. Pag mag-isa ka, wala ka nang ginagawa, di mag-YouTube ka na lang. Basta may internet, okay lang. Nakakawala din ng pagod. Kanina, naglaba ako kanina. Tapos, pagkatapos ko, habang nag-merienda, yun na, in-start ko na. Sayang ng oras. O, tingnan mo, 3 oras pa kanina. Tapos 3 ngayon, di bali 6. Bukas, kung mag-3 oras pala ako, di 9 na oras sa kada isa. Ate Emmy? Magkano ang ibibigay ni Lulu sa akin? Sa 3 oras kasi, 16 hours ang bigay 16 hours ang bigay niya sa akin kanina. 18. 48 hours. Kayang-kaya pala ang 50 hours everyday. Kung magiging lang, sipagan. So, gano'n na lang gawin natin. Mag-LS saka download. Bukas ida-download ko yung nagluto ako ng pakbit ng Ilocano. Ayan, laban para ayan, super enjoy talaga, biro mo. 20 bananas na ako. Kaya nga diba, Ate Emmy? Sinong 21 ka na, Ate Emmy? Ate Emmy, 21 ka na. 20 bananas na ako. Hindi, ka na. 21 ka na, Ate Emmy. Tinignan ko ngayon. 21 ka na. Ayan. So, tingnan mo, Ate Emmy, kanina, di ba, ilan ka lang? Sabi nga ni Mama Jean kanina, naku, aabutan ako ni Emmy. Abutan mo daw siya. Lagpasan ka pa niya. Lagpasan mo pa pala siya. Sabi ko, kasi sabay-sabay lang naman kayo Sipagan lang talaga sa live stream. Ayan So, thank you so much. So, ayan, bukas Ate Emmy, itudo ko na talaga kasi sa umaga, baka mas madami pag umaga kasi pag gabi, halos lahat Nakita ko namumula namumula ang notification.
sa lahat-lahat niya, ano, lahat-lahat nagla-live dahil WH nga ang hinahabol. Favorite ko yung pakbitaha o nga. Binagpasan ko nga daw. Siya, si Mama Jane, ano na siya ngayon, 30 na. So, 21. 9 na lang ang kulang mo, Ate Emmy. Siyam na lang ang kulang mo, Ate Emmy. Makapag ano ka na, makapag 30 ka na din. O, diba? Si Jillian kaya, ilan na? Nakadami si Jillian dito sa akin nung nag-attend siya. Ayan. Enjoy. Kaya nga, di ba? Oh, pagdating ni Jillian sa Sabado, kay walang paso, makikita, magugulat pala, madami na ang banana mo. Masabi, hala, si tita, madami ng banana. Ayan ang nagagawa ng nag-a-attend ng live stream. Ayan. Sipagan lang sa pag-attend ng live stream. Ayan. Kahit makakuha ka ng 10, magandang ano na yun. Maganda ng ano yan kasi nakakuha ka ng 10. Isa sa nag-live stream, 10. Ayan. Tapos pag ano naman dagdagan ulit. Yun ang kagandahan sa nag-a-attend ng live stream sa mga nagla-live stream. Ayan. O diba? Nakatagpo kayo sa live stream ng nabigay ng banana simula kanina. Diba si Dam Channel Vlogs? Tapos ngayon, tigli-5 kayo binigay ni si Richard the Storyteller. Oh, saan ka pa? Kung nandito sana si Jillian, isa pa yun. Mabibigyan sana pero next time pag nag-attend siya. Lagi naman na-attend si Sis Richard, Richard Tiger, the Storyteller. Palagi naman yung na-attend. Kaya, matitsimpuhan din yun ni Jillian. Tsaka, mas may marami pa na magbigay. Yan, si Manong Jukli yun. Pag nag-attend yun dito, halos lahat ng dyan na dinidikit nag-full watch pa ang ginagawa niya. Ayan. So, we have 6 minutes. 6 minutes na lang tayo, pero ayan, tapusin natin ang 3 hours ngayon. Para mangisda din ako mamaya para madagdagan din ang banana ko. Sipagan ko din mangisda ngayon. Habang nakikipag-chat sa'yo, Ate Amy. Magdi-desktop ako kasi mas mabilis sa desktop mangisda. Pwede mo siyang sabay-sabayan i-play. Ayan. Ayan. Kaya nga, 5 bananas lang a day, okay din kasi bagong tanim. Opo, kaya nga, tsaka puro organic pa ang pumupunta sa'yo. Diba? Piniplay na nila ngayon kasi ayaw naman nila na masitayo ni Lolo yung mga ninja nila. Kaya, kailangan kasi ng ninja may video din, tsaka may subscribers, yan. Yan ang kagandahan din. Pag natyempohan nyo si Gara Dishes kasi sinabu online. Tapos si Gandang Hani kasi kasabay ko nga yun siya mag-live kasi nga naghahabol siya ng WH. Ayan. Hi ho, shout out. Yes, Sisi, ayan. Congratulations, Sisi, ha. Kasi monetize ka na. Thank you sa'yo. Ayan, Filipina-Swedish vlog. Ayan, Ate Emmy, anuhan mo na si Filipina-Swedish vlog. Ayan, thank you for the thumbs up, Sisi. Ayan, kumusta ka na? Sabi ni, you are not feeling well yesterday. Sabi ni Mr. Adrian Rodarte. Sabi ko nga, extend my regards to Sisi Filipina Swedish vlog and please tell her get well soon. Ayan. Thank you, sis. Ikaw na ang sunod. Kaya nga po, Sisi, hinahataw ko na sa live streaming ngayon. Umaga't hapon, gabi. Kasi, para lumapit-lapit na sa katotohanan.
Ayan. Yesterday, I'm sick, sisi. Kaya nga, di ba? Ako din, di ba, hindi ako nag-livestream ng ilang araw din yun. Kasi sumama din ang pakiramdam ko, yung sobrang lamig. Tapos, bigla na ano eh. Bigla yung ano ng pag-twist ng temperature. Ganon. Ayan, sabi ni Miss Emmy, dikitan ko na siya agad. Ha, ha. Ayan, may ads na yan. May harang na yan si Sisi Filipina Swedish Vlog. Ayan, Sisi, dadalawin ka na ni Ate Emmy Go. Baguhan siya, Sisi. Kababayan ko yan, neighborhood ko siya. Ayan, kapitbahay ko siya sa aking lugar. Ayan, nagsabi si Adrian, you're live now, kaya punta ako. Karating lang namin galing check up ni baby. Okay po. Okay, oo. So, magla-livestream ka ngayon, Sisi? Ayan, so dikitan mo na siya, Ate Emmy, kasi nagla-live streaming yan si Sisi. Balikan ko kayo mamaya at Emmy Go. Yes, yes Sisi, okay lang po. Opo. Ayan, so mamaya ka susuklian, Ate Emmy, ni Sisi Filipina Swedish Vlog. Ayan, thank you so much, Sisi. Nagkita ulit tayo at mag-attend ako ng live stream mo. Mag-start ka na ba ngayon? Patapos na din ako, Sisi, ano na lang, mga ilang minutes na lang. Ayan, i-extend ko lang siya ng ano. My work here is done. Yes, thank you. Ayan, si Mr. Adrian Rodarte. Ayan, oo, mag-LS ako mamaya. Sige, abangan ko, Sisi, ha. Maka-support man lang sa harang-harang mo. Ayan, so congratulations again, Sisi. Thank you talaga. Ayan. From Sis Filipina Swedish Vlog, shout out my friend at Adrian Rodarte. Ayan. So, Mr. Adrian Rodarte, thank you for uh, for your effort. Talaga, nagpunta si Sisi Filipina Swedish Vlog and she's okay now. Okay, so from Mr. Adrian Rodarte, shout out my friend, Filipina Swedish Vlog. Ayan, so thank you so much. Filipina Swedish Vlog, mamaya pa sis kung inaantok ka na matulog ka na lang kasi maaga na dyan. Kaya nga po eh. Pero I try kasi kung hindi pa naman ako inaantok, puntahan kita mamaya, Sisi. Okay. Matagal hindi tayo nagkita. Tapos nung nag-play ako ng ano mo, ng LS mo nung last time na nag-LS ka, aba may ano na to. may ano ka na, may harang. Sabi ko, wow, congratulations. So, I'm next, the next in line. I'm next in line na. Ayan. Ayan, my very supportive friend, Adrian Rodarte. Yes, he is a very supportive friend of us. Sisi Filipina Swedish Vlog. Ayan. Nag-super chat daw siya sa'yo, sabi niya sa akin. Kasi sabi ko, my friend Adrian, sis Filipina Swedish Vlog is already monetized siya. Sabi naman niya yes, I also give her a super chat, sabi niya. Ayan. February 14 ako na monetize. Kaya pala, kasi 15, na-play ko yung video mo. If I'm, yan ang na-remember ko, 15 or 16. Kaya, nakita ko na mayroon ka ng ads. Ayan. So, congratulations, Sisi. Ni-review ako February 13. Wow. So, one day lang, February 14, approve agad. Oo, he is super chat 2 times already. Wow! Very, talaga, very supportive talaga si Mr. Adrian Rodarte. Ayan. Super chat 2 times already. Yes, yo. Ayan. So, thank you, Mr. Adrian Rodarte. Ang galing talaga ni Mr. Adrian. Oo, one day sa akin, sis. Oo, okay. Kasi ang iba, sis, umaabot ng 4 hanggang 5. Kasi si Boss Pax, 5 days daw siya. Ang galing, one day lang. Sana ako din, Sisi. One day lang sa akin. Oo, sis, very lucky to have a friend like him. Okay, oo nga, bait niya eh. Mabait siya. Lagi siya dito sa akin sa live stream ko. Kaninang hapon, tapos
Ngayon na naman. Basta kung sino ang live sa ating dalawa, nandun siya. Ayan, malinis kasi channel ko sis. Kaya nga, 'di ba? Pag walang walang mga ano-ano ang channel mo eh malinis eh may talaga mamo-monetize in a day. 'Di ba sana ako din? Kasi yung mga video ko naman mga video ko naman lahat. Pwera doon sa isa yung binigay ng friend ko sa akin yung sitsiwit na dance. Ikaw one day ka lang siguro pag sa'yo ang mga videos mo. Opo, sa akin lahat yun. Yun na ko. Although yung mga tugtog doon may na-copyright ako pero i-mute ko na lang yun. Or i-change ko yung sounds niya. Gano'n na lang ang gawin ko. Yahoo! At Filipina-Swedish vlog. Ayan, si Mr. Adrian Rodarte. Ayan, so thank you. So, we are now 4 million and 8 million thumbs up of love. Thank you so much, guys. Ayan. So, ayan, extend ko na lang. Nandito naman na kayo. Mag-extend tayo. Malay mo may papasok pang iba. Ayan. So, thank you guys. Maraming salamat sa inyo na nandito. Ate Eme, thank you. Ayan. Mamaya kasusuklian ni Sisi Filipina Swedish vlog. Ayan. Ayan. Thank you, my friend. Ayan si Mr. Adrian. A very supportive friend of us. Ayan si Mr. Adrian. Grade 2 na pati siya, Sisi. Ayan o. Si Mr. Adrian Rodarte. Ayan, tingnan mo kanina, nung pumunta siya sa akin live stream, he has 217. O, diba? Ngayon, 224 na siya. Yay! Opo, thank you. Opo, thank you. Ayan, sabi ni Miss Emmy. So, going stronger ang channel ni Mr. Adrian Rodarte. So, thank you so much, my friend. Ayan. Sana mamuni na ako. Mamuni na ako, di ba? So, hataw ko na lang sa live stream. Tapos, bukas may ida-download ako na isang video. So, that's it. Ayan. Mag-video na naman tayo. May isang movie na naman ako. Bukas 5 minutes lang naman yun. Congrats, Mr. Adrian Rodarte. Yes, nasa grade 2 na siya. 224. Kanina pumunta siya sa atin, di ba? 217. Ayan, mamuni ka rin, sis. Yes naman, sisi. Ayan, laban lang. Laban lang. Walang sawa na live stream. Ayan, so malaki-laki naman ang bigay ni Lolo. Ayan. So, thank you. So, hopefully bukas malaki-laki din ang bigay. Malaki din ang ibigay na. Ayan. Nakikinita ko na ang channel ko na malapit-lapit na din sa katotohanan. Diba? So, go lang tayo ng go. Ayan. Laban lang. Laban. O bawi-bawi. O walang bawi. Puro laban. Ayan. So, shout out to my 4 million viewers and 8 million thumbs up of love. So, ayan. So, extend ko lang siguro ng mga 15 minutes pa. Ayan. 15 minutes pa. Extend natin. 15 minutes pa. 10 minutes pa pala. 10 minutes. Ayan. Extend natin ng 10 minutes para at least masulit ang mga time natin sa WH. So, thank you. Thank you talaga, Sisi Filipina Swedish Vlog. Ayan, so I'll try mamaya kung hindi ako antok at puntahan kita. Kanina ka pa pala nag-LSS. Opo. So, bali naka 3 hours na ako. Extend ko lang siya ng ilang minutes pa. Para naman, masulit ang sobrahan ko lang ng mga 15 minutes. So, we have mga 8 minutes pa. Ayan. Kanina nag-LS din ako. Kami nila, nila Mr. Adrian Rodarte ang natira after nung mga isda nung mga pumasok. Yun, ganyan.
Kasi sabay-sabay na nag-ALS, kaya pakunti ng pakunti. Tapos ang iba naman, madami-dami ang mga viewers kasi ang iba nagpapaano sila. Nagparapol ng anong iba nagpaparapol ng mga pera. Ayan. So, ayan, guys. Thank you so much. Ayan, apat tayo. Si Miss Filipina Swedish Vlog, Ate Emmy, Mr. Adrian Rodarte, tsaka si Sarah Jane. Ayan. So, thank you so much, Miss Sarah Jane, for coming to my live stream. Ayan, kung hindi mo pa kadikit si Miss Filipina Swedish Vlog, si Ate Emmy at Mr. Adrian Rodarte, kindly be connected. Ayan. Oo, sabi nga ni Adrian kanina, opo, kasi nahanap kita. Sabi ko, kumusta ka din? Sabi niya na may sakit ka nga daw. Kaya sabi ko, ay, okay. Sabi ko, please extend my regards and please tell her get well soon. Ayan, yun ang sabi ko. Then, nag-message daw siya sa'yo pero hindi mo pa naman ni-reply. Kaya siguro sabi ko, she is resting right now. Kaya sabi ko siguro hindi nag-ano ng phone. Ayan. So, ayan guys. Maraming salamat sa inyo na nandito. Okay. So, we are now 4 million. Thank you so much. Ayan. Maraming salamat. Thank you guys. Okay, so sobra-sobrang ko lang ng ilang minutes pa. Ayan, natulog kasi ako kanina, nagnap ako before kami umalis. Okay. Okay lang yun sis, kasi baka mamaya mabinat ka, mahirap na. Kaya pahinga naman minsan, total ano na eh. Namoni ka naman na, no need to, no need to be in a hurry. Kumbaga, magpahinga, then live, pahinga. Tsaka may baby, kailangan yan. Ayan. So, okay lang yan, sis. Okay, so, ayan. So, thank you sa lahat. Thank you, Mr. Adrian Rodarte. Ayan, si Mr. Adrian Rodarte talaga ay sasamahan ka hanggang sa huli. Maraming salamat sa iyo. Thank you so much to you, my friend. Mr. Adrian Rodarte. Ayan, thank you. Malaking thank you. Ayan. Oo sis, kasi support lang ako sa mga lagi nagsusupport sa akin. Oo, ganun na lang po kasi monetize ka naman na. Then, from time to time magla-live stream ka. Yung di ba, yung isa nating kaanuhan din dati pag nagla-live stream ako, nakikita din kayo dito na monetize na, di ba si Boss Adik Lakay, ang na lang niya nagla-live siya minsan 30 minutes, yan, tapos na. Ganun lang ang niya. Para lang maano na nandyan pa rin yung niya kahit monetize na. Kailangan yan eh. So, marami pa din pumupunta talaga sa kanya. Ganun. Kasi syempre natitsimpuhan niya na kunti ang nag-live. So, pa rin. Ayan. Okay, so ayan. So, kayo, kung may mga gagawin kayo, just take your time. Ayan, lalo sa inyo po. Umaga ngayon sa inyo. Kami gabi na. Okay, so 11 na. Ayan guys, mga 9 minutes more pa kata. Mag-extend pa ako ng 9 minutes para at least sulit naman sa sulitin ko na lang ng para maano natin yung time. Oo, sis, sa akin minsan, 3 hours ko kasi pag marami magpunta, tas kawawa iwanan, kaya makaabot ng 3 hours. Kaya nga, di ba, nakakasayang. Pero kasi, siya kasi, minsan nasa trabaho, pag break time, yun yata ang ginagawa niya, nagla-live siya. Pero inaabot din siya ngayon ng nung nakaraan, inabot siya ng 2 hours, kasi as in, nasa nasa 40 pa yung viewers. Kasi ang daming bago. 'Di ba? Ikaw namuni na yan. Sunod-sunod na mamumuni. Tapos ang dami namang papasok ng mga baguhan.
Ang daming nag-attend dito sa amin kanina, puro bago. My friend at Adrian Rodarte, are you doing live stream tonight? Ayan. So, Mr. Adrian, do you are you going to do your live stream tonight? Ayan. So, siguro magla-live stream siya. Di ba nag-live stream siya nung nakaraan? Nag-live stream siya. Okay, so thank you guys. Ayan, shout out ng bongga sa inyo. Ayan, salamat. Maraming salamat. Ayan. Oh. May nagbawi ng live. Ay, thumbs up. Ayan, nag-live stream siya kagabi kaya hindi ko siya nasuportahan kasi maaga ako natulog. Okay. Ayan. That's a big Yahoo, meaning yes, I will. Okay. So, magla-live stream din si Mr. Adrian Rodarte, guys. Those who are awake that time na nag-live si Mr. Adrian Rodarte, kindly support Mr. Adrian Rodarte, guys. Okay. So, ayan. So, we are now bonggang-bongga talaga. Hehehe. Kaya nga, diba? Bonggang-bongga talaga. Ayan, i-support ng bonggang-bonggang-bongga. Ayan. So, ayan, binonggahan ko talagang live stream. Ayan, binonggahan na. Ayan, if my friend Filipina Swedish vlog does live stream, I will wait till after she done. Okay. Okay, noted. Mr. Adrian Rodarte. Okay. So that's what it is. That's the way Mr. Adrian Rodarte support to each other. Okay. Thank you, Mr. Adrian. Okay. Tawa na tawa si Ate Emmy. So we have ilan na lang? 6 minutes na lang. Okay, my friend, after my live stream, you the next. Okay, Mr. Adrian from CC Filipina Swedish vlog. After her live stream, you can do your live stream after the live stream of Filipina Swedish vlog Nosebleed. Okay, guys. Okay, ayan. Okay, boss. Sabi ni Mr. Adrian Rodarte. Ayan. Okay, boss. Okay. So, you're the next in line, Mr. Adrian Rodarte. Okay. So, I am the first. Second is Filipina Swedish vlog. And you're the next. Okay. So, we are now 4 million viewers. Thank you so much, guys. Okay, maraming salamat sa inyo. Salamat ng madami sa pag-support niyo sa akin. Okay. So, we have 5 minutes more to go, guys. And I will end my live stream so that each and all of you guys can prepare also yourself. Take your dinner, lunch, so that you can ready for your live streaming. Ayan. So, hopefully, I can visit you, CC. Filipina Swedish vlog. Mangisda ako kahit mga 30 minutes din sa'yo. Kung talagang hindi pa ako antok. Ayan. So, this is it. We have 4 minutes more to go, guys. Okay, CC, I'm just here until you end. Yes, thank you. Thank you, CC. Okay, so we have 4 minutes more to go, guys. So I'll just finish the 4 minutes. So that before I end the live streaming, and so that we can attend also to those who do their live streaming. Bicolana, I remember that you will be my co-host in my live stream. I'm inviting you. Yes, sure, Mr. Adrian Rodarte. I can be your co-host for 30 minutes also.
Because your time is it's already early in the morning here in the Philippines, but in your country is just morning. StreamYard. Yes, of course I can use my StreamYard. If you invite me as your co-host, I can join you. Go go go, CC. Yes, CC. So that we can support also Mr. Adrian Rodarte for some more viewers also, and to I'm inviting you. Yes, Mr. Adrian, I will. So what time is it in the Philippine time that you are going to your live stream tonight? So is that 1 a.m. or what time? so that I can be your co-host. My pleasure, Mr. Adrian Rodarte. I can go on with your live stream as your co-host. Thank you for the invitation. After Filipina finish, I'll go live. Okay. So I wait for that. So I think that's 1 a.m. 1 a.m. or what time? so that I can join you on your live stream. So I have my notification for you. You have been yeah. You ring the bell. Ayan. So the bell will ring once you are live, Mr. Adrian Rodarte. Okay. So thank you. Thank you for inviting me. Okay, and so we have 1 minute more to go, guys. And 1 minute more. Okay, when I go live, party time. Yes, yes, yo. yes, it's so fun. Okay, so it's fun. So hope I can join you. I'm not if that time of if you're going to your live stream. I hope that I was not sleepy that time. But I try my best, Mr. Adrian Rodarte. Okay, thank you. Oh, sige. So we have 1 minute more to go, guys. I will fulfill my promise for you to be co-host. Yes. Okay. Thank you, Mr. Adrian. I will. I will do my best to wait for you to live because I will support the first Filipino Swedish vlog tonight, and after then you go live. I will support you for at least 30 minutes. I'll stay on your live stream as your co-host. Okay. So, ayan. So, this is it, guys. So, Mr. Adrian, Ate Emmy, and Sis Filipina Swedish Vlog, and Miss Cyrene, Richard Tiger, the storyteller. I have to say goodbye. I will end my live stream tonight. I'll see you again tomorrow on my live stream at I will start tomorrow by 1 p.m. I think, or 2 p.m. in the afternoon. So thank you so much, guys. God bless us all. So let's support to each other, those who are doing their live stream also. 1.5 hour lang ako live, sis. Okay, sige. Okay, sis. So, Mr. Adrian, Filipino Swedish vlog will be 1.5 hour live. So, I can attend your I will I can fulfill your invitation to be your co-host tonight. So just wait for me. I'll be with Filipino Swedish vlog first. Then after Filipino Swedish vlog, you can go your live. Okay. Good night to all of you guys. Good night to you, Ate Emmy and Mr. Adrian Rodarte. Okay, I can fulfill my duty to be your co-host tonight for just at least 30 minutes to yeah 30 minutes or more. Okay, so good night everyone, and thank you for staying on my live stream, guys.
So big shout out to my 6 million viewers. Thank you so much, guys. Richard Tiger, the storyteller. Thank you so much, Sisi, for all your support. And Master Adrian Rodarte and Filipina Swedish Black and Ate Emmy. Goodbye, everyone. Have a nice sleep to each and every one of us. Bye. God bless us all.